Hello! Hello, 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 hello! Good afternoon! Ayan, kanina pa ako nagsasalita, hindi pala ako naka-live sa YouTube. Kamusta naman yun? Sorry sa mga sa mga nag-intay na late ako. Check ko nga ulit kung playing na ako sa YouTube. Naririnig niyo na ba ako kung sino man ang nandiyan? Ayan. Kasi laging ngayon ko lang ginagamit yung StreamYard. So, hindi natin sure kung nagpe-play na. Ayan, nagpe-play na siya. Um, StreamYard is a different application na ginagamit sa mga nagla-live stream. So, usually, hindi mo nakikita yung sarili mo sa YouTube sometimes. So, kailangan ko pang pumunta sa YouTube para malaman kung naka-live na talaga ako or hindi. Anyways, thank you, JR Creator Video, Temsec Don. Thank you so much. Lex in Perth, Australia. Salamat, Kuya, sa pagdalaw. Thank you very much. Ayan, sa mga nagtatamsak, thank you. Ayan, prinomote ko naman. So, I don't know kung maraming pupunta ngayon, pero I wanted this recorded again para naman sa mga taong gustong magtanong, sa mga may tanong sa akin. This past few days kasi, medyo dumadami yung mga nagtatanong. And sabi ko nga sa kanila, why not attend kayo sa live stream so that doon tayo makapagkwentuhan, doon kayo magtanong para at least straight away na sasagot ko kaagad yung mga katanungan, 'di ba? Mas maganda yung parang spontaneous ba yung mga tanong. Um, and then, so, eto, ginawa ko tong live stream again kasi number one, day off na naman ni Inday, di ba? Pag Monday, day off, YouTube day ko. So, dito ko lang nagagawa lahat ng mga dapat gawin. Although talagang this past few weeks, this past few days actually, sobrang paguran talaga sa trabaho. Hindi ko nga alam, baka umabsent din ako after ng 2 days off kasi mabigat madaming madaming hindi ko alam dahil siguro winter dito. So maraming nag-present ng mga symptoms ng mga tao. And then maraming may sakit, maraming nagpupunta sa emergency department. Kaya paguran, sakit katawan, yon gano'n. Gano'n na yung level nung pagod ko, yung sakit ng katawan ko talagang mula taas hanggang baba. Talagang iba, iba. And to think na lagi ako nagtatrabaho sa hapon. So usually kasi ang mga pasyente basta nagising yan basta sa morning medyo pa sa'min medyo mild pa, wala pang masyadong pasyente. Pero pagdating na ng hapon yan, magigising na sila, tapos 'pag nagising na sila, ayun na dun na nila mararamdaman lahat ng sakit nila or especially kapag weekends, ang mga patient usually pumupunta sa emergency kasi number one, walang clinic, and then number two, siyempre, walang clinic, walang GP usually 'pag weekends, and then also, yung lahat ng pagod nila or lahat ng symptoms nila na nila, nakuha nila over the week. Sa weekends pa sila pupunta sa hospital. Ayan tayo 'di ba? Kahit ako naman basta hindi ako pupunta ng hospital, hindi ako magpapa-check-up hanggang sobrang lala na. Bakit kaya gano'n 'no? Ba't kaya tayong mga gano'n? Especially mga ewan ko, mga Pinoy and all those stuff. Pamilya ko din gano'n, hindi kami yung palapunta sa hindi kami palapunta sa Nyek, na-disconnect uli. Kuya, naririnig ba ako ngayon? Na-disconnect? How about now? Na-disconnect pa rin ba, Kuya Lex? Alex in Perth Nyek, di maka-chat using laptop. Yung mo yan, na-disconnect ka pa rin sa panonood sa akin? Ganun ba yon? Tapos hindi ka ulit maka-chat. Alam mo kuya, baka kailangan mo nang i-reformat yung laptop mo. Baka hindi kaya marami kang uploaded na mga apps. O kaya um, baka kailangan mo i-update yung YouTube. Kasi 'di ba minsan gano'n yung mga apps may ina-update, parang cellphone. Baka kaya gano'n. O kaya kailangan mo na siguro talaga i-reformat 'yan. Anyways, ayun nga, yun na nga yung sinasabi ko, this past few days, sobrang paguran sa emergency.
Dahil siguro sa panahon. Lalo na ngayon, ang panahon dito sa Perth, Australia is parang sobrang bipolar. Uulan, iinit, uulan, aaraw, uulan, hindi. 'Di ba? Tas ang lamig-lamig, sobrang as in, ano ba, ilang degrees ba? Hindi ko alam kung ilang degrees, hindi ko na nache-check pero, um, yung lamig talaga niya as in nanunuot ba sa buto. Kaya hindi na rin ako magtataka kung maraming nagkakasakit. Um, hindi lang siya kasi yung mga usually na nakukuha naming cases this past few days, hindi siya usually na cough, colds lang na tawag dito, flu-like symptoms. Hindi lang gano'n siya, kundi sobrang iba talaga. Kung may asthma, yung mga malalang asthma, mga gano'n. Papeng 1516 daan lang, tamsak. Thank you so much. Appreciated ng yang pagdaan mo. Thank you so much. At sa patamsak mo, thank you. Um, ayun nga. So, nagla-livestream ako ngayon for those na so that first of all, ma-record 'tong livestream ko kasi wala akong time gumawa ng vlog for today. So, why not livestream na lang? Anyways, marami na rin naman nagtatanong sa akin. Um, medyo dumadami yung mga nagtatanong. So, I wanted them to at least kung yung ibang tanong ng ibang mga nurses na gustong pumunta dito is malay mo tanong din nila sa sarili nila. So, why not sagutin natin dito. Tina-try kong mag-invite ng mga nagtatanong sa akin na pumunta sa live stream para naman simultaneous yung pag-uusap, yung mga tanong. Pero let's see. Ang nurses naman kasi kung ano-anong shift niyan eh. Kaya ako kahit kailan ako nagla-livestream, kahit tanghali, tingnan mo, katanghaliang tapat nagla-livestream. Kahit tanghali, anong petsa, anong weekdays o weekends, basta carry bells mag-livestream tayo. Shane Chua present. Thank you so much for the support and love. And thank you also sa mga nanood kahapon ng livestream. Nag-guest ako kay Shane Chua. Thank you so much. I think it was really successful. Sabi niya max daw was 30 na nanonood. Imagine 30, oh my gosh. Ngayon nga 4 million laki nanonood sa akin. Kaya 30 million. Kamusta 'yon, 'di ba? It was really really successful and I had so much fun. 'Yun, masasabi ko. Kasi ang ganda may flow kasi siya ng ng live stream niya. So hindi hindi nalilihis ng topic as in may mga minsan side ano't kami pero 'yon 'di ba ang saya-saya nung live stream na 'yon. So salamat sa lahat ng nanood, sa mga nagsu-subscribe din sa akin na nanood doon na kahit medyo hindi ko kayo naramdaman pero salamat pa rin alam ko nanood kayo. Papeng 1516 ingat kayo diyan. Thank you so much. Sa kayo din sana mag-ingat kayo diyan. Maisa Penaverde, hello, happy Monday, happy Monday, totoo. Why not? Start of the week. Happy Monday talaga. Lex in Perth, basta meron time, YT na. Correct, di ba? Ang saya-saya kayang mag-YT. Masayang mag-YT kaya guys, sa mga hindi pa nag-YT dyan, Maisa Penaverde, isa ka na dyan, mag-YT ka na, why not? Xingchua, 32, naiba. 32 pala ang max namin kahapon sa live stream niya. So it was really successful. Ang saya-saya kasi ang tawag dito, basta masaya yung topic, masaya yung pagkukwentuhan namin. And ang tagal na 2 hours mahigit din yung live stream na yon. So ayun, thank you sa mga dumalo at umattend. Lex in Perth, Australia. Hello, Miza. Ayan, nag-hellohan na kayo dyan ni Kuya Lex dyan sa baba. Ching, Miza, send mo sa akin number mo for the price. Ayan, hindi pa pala nakukuha ni Miza, no? O Miza, isend mo na kay Shing kasi sayang yon. Nanalo ka ng 50 pesos load. Why not, di ba? Ang swerte. Miza Penaverde, hi Kuya Lex, to you din. Ching, 2 hours and 20 minutes. Ang tagal din. Girl, parang namalat nga ako sa live stream natin kahapon. Parang namalat ako. Iba talaga yung boses ko 'pag nagagamit sa gabi, nagiging ganito. Sorry naman sa mga ngayon, Sorry sa boses ko, talagang ganyan lang po talaga ang boses ko.
Um, Lex in Perth, looking forward sa LS ni Liza. Why not? Oo. Liza, ikaw na ang next na mag-LS. Why not? Talagang a-attend kami diyan, susuporta kami diyan. Liza Penaverde, hello sis Shing, noted po, thanks. Ayun, 'di ba? Ang saya-saya ng live stream kahapon, ang lively ng ano, ng mga guests, ang dami din. Ang daming umattend, eh. So, siyempre kapag ikaw marami ka rin nanonood, siyempre gaganahan ka rin na makipag-ano, kwentuhan. And anyway, looking forward sa mga future LS ni Sheng Chua. Kasi marami marami din naman siyang plans sa pag-i-LS niya. So, sa mga nanonood diyan na interested, why not we go to Sheng Chua, mag-i-LS din siya, pero i-a-announce niya kung kailan yung next. 'Di ba? Tama? Dahil medyo mayroong confusion na nangyari kahapon kung anong oras talaga yung next LS. Pero kaya nga dapat i-click mo yung notification bell para magi updated. Anyways, ayun na nga. Pinangalanan ko tong LS ko na Q&A para recorded para at least kung may mga tanong diyan, i-drop niyo lang yung question niyo and then i-a-answer lang natin. So, papasok ako sa Facebook page ko ngayon dahil nandoon naman lahat ng katanungan. Um, Lately, maraming nagtatanong kasi ng kung ano-ano. So, yun lang, babasahin ko lang naman tapos para malaman din ng iba yung mga sinasagot ko. So, eto, hindi ko na muna papangalanan na kasi baka ayaw nilang ipapangalan ko. Liza, naku hindi ko pa po kaya Kuya Lex, sis introvert mag-LSN vlog. Bakit naman? Alam mo kakapanood mo ng live stream, one time di mo masasabi, ikaw na yung nagla-live stream. Kasi ako gano'n din, eh, nood lang ako nanood tapos maya-maya, "Tingnan ko nga 'tong live stream." Oh, 'di ba? Actually, ang una kong ginawa, tinry ko munang mag-live sa Facebook. Tinry ko muna kung kaya ng alam mo yun, yung kaya mong humarap na sa camera tapos may magko-comment. Tinry ko muna yon sa friends ko. So, siyempre 'di ba sa Facebook, usually naman mga friends mo yung kakilala mo yung mga magko-comment sa'yo do'n. So, do'n ko muna inano, tinry ko muna kung paano ako magre-respond, kung mahihiya ba ako, gano'n. So, tinry ko 'yun. Tapos tapos nagulat ako sa sarili ko, kapal ng mukha ko, pati kanta-kanta, pati nagre-request silang kumanta, kakanta-kanta din naman ako, 'di ba? Sabi ko nga sa inyo kalad ka rin ako, kahit saan niyo ako dalhin, kahit saan niyo ako dalhin. Kaya sabi ko kay Shing Chua, "Bahala ka, gamitin mo lang ako ng gamitin." Gano'n. Sheng Chua, ako din matagal bago mag-live kasi shy ako, yes. Oo, gano'n talaga, nakaka-shy talaga. Eh, lalo naman nga ako kaya nga introvert, eh, 'di ba? Hindi ako talaga alam mo 'yan, mingle. Matagal akong hindi naman sa hindi ako mapag-mingle, kaya ko naman mag-socialize, pero matagal yung ano ko, yung barrier ko ba bago talaga maging komportable sa isang tao. Talagang hindi ako yung mapagkuwento ng ginagawa ko, gano'n. Tapos ayun, so dito sa YouTube, sabi ko, eh, gusto kong gumawa ng video, kailangan din mag-LS, 'di ba, why not? Para kumbaga makaano ka din, maka-connect ka din sa mga subscribers mo, why not, 'di ba? Para din naman sa kanila 'yun. Tapos ayun nga, tinry ko sa Facebook and then nung sinabi ko, "Ay makapal pala talaga yung mukha ko." Sumarap sa camera, o di sige, try na natin sa YouTube. So gano'n, gano'n nag-start yung aking ano, pagla-livestream. Sabi ni Lex in Perth, Australia, "It's okay, just tell us when you are ready, Maiza." Yes, we can wait, Maiza. We can definitely wait. Lagi ka namang active sa mga livestream namin, so why not? Alam mo, sa sobrang dami mo ng kadikit na ano, na mga YouTuber na Pinoy, alam mo 'pag ikaw nag-YouTube baka agad-agad na ano ka na, na-promote ka na agad-agad, 'di ba? Mas active ka pa ngang sumuporta, eh, kaysa sa totoong nag-you-YouTube, eh, 'di ba? Sabi ni Shing, ang una kong ginawan, umakyat ako sa live stream ng iba. Okay. Gano'n naman pala yung style nung kay Shing, umakyat siya sa live stream ng iba, gano'n. Puwede rin nga 'yun, pero alam mo ikaw pa lang yung naakyatan ko na live stream. Hindi pa ako nag hindi pa ako nag-akyat sa iba. Hindi ko pa ano, iba naman din yung feeling ko kapag umaakyat naman sa iba, parang do'n naman ako nahihiya. Nahiya akong umakyat, parang
Hindi pa kami ano, masyadong close, sa chat-chat lang ta's aakyat ako, parang do'n naman ako nahihiya. Mas makapal mukha ko na ako lang, ganyan. O kaya ikaw kilala na kasi kita personally, so 'di ba? Pero ayun, gano'n. Kanya-kanya talaga ng ano, kanya-kanya talaga ng hiya yan, hiya factor. So gano'n 'yun. Shing, tapos do'n ako natuto, ayun, do'n ka pala natuto. Actually, oo nga 'di ba dati nung bago-bago ako nanonood ng LS napanood kita na kasama mo ang dami mo ng mga friends sa pag-akyat mo, 'no? Pero dahil hindi ako madaldal gumawa ako ng LS na may guest para alam ko yung flow, ayun. Napaka-organized ni Sheng Chua as in yung flow niya kahapon ng live stream niya, as in from start to bottom ano, sobrang organized at saka pack na pack yung live stream niya na ano, na talagang nakakatuwa kasi nilalagay niya talaga yung mga ano, yung flow talaga which is yun yung isa sa magpapa-stay sa'yo sa live stream anyways, 'di ba? Kung meron kang maayos na flow, hindi ka nagkakaroon kahit papaano ng dead air siguro. So siyempre, kahit naman ako na nanonood ng live stream din, gusto ko rin nung gano'n, yung dire-diretso. Tsaka ano, interesting, yung mga tanong niya interesting din, Minsan nga may mga tanong siya na kasi sa totoo lang sinendan niya ako ng flow, pero yung sinend niya sa'king flow hindi ko talaga siya masyado ini-scan ko lang, hindi ko talaga siya sinagot agad na, ito sasagot ko dun, hindi ko talaga siya sinagot. So, kahapon yung mga tanong mo sa'kin, Shane, talagang kung ano lang naisip ko that moment, yun yung sagot ko talaga. Kasi parang gusto ko din kasi maging spontaneous yung kwentuhan. Kasi parang iniisip ko kapag alam ko na yung ano, yung sagot ko, parang baka mahalatang ano mahalatang ano, scripted, 'di ba? Pero actually, maganda din kasi na sinabi niya sa'kin yung flow kasi as an interviewer, meron siyang tinanong sa'kin about sa meron ba akong ayaw itanong sa'kin, ganyan, which is really good kasi 'di ba, parang respect mo yun sa tinatanong mo, 'di ba? You don't want them naman to be caught on act paano yun? Caught in the act ba, tawag gano'n? Or parang na maano sila, biglang ma-hot seat sila na ang hirap sagutin, 'di ba? So maganda din 'yun, maganda din yung ginawa ni Shing dun sa interview niya. And I feel na yung mga next na live stream ni Shing Chua will also be successful. Will also gonna be successful, 'di ba? Kasi organize Sabi ni Shing, susugurin ka sa livestream mo, haha, Maisa Penaverde. Correct, kapag nag-livestream ka, lahat ng YouTuber na talagang pinapanooran mo, susupport sa'yo. Bakit hindi? Lex in Perth, Australia, here, last Saturday, nag-live ako dun sa FB group ng high school. Nagsayaw ako habang nagluto. Daming likes at comments. Talaga? Ba't hindi ko kaya nakita yun kuya? Saan yun? Sa ano mo yan? Group mo yon? Iba talaga 'no, kapag sumasayaw ka 'no? Dami ba nag-likes and nag-comment? Ang cute naman, may high school group pa rin kayo. Sana all. Wala na kaming gano'n. Actually, baka hindi ko lang alam. Hindi lang pala ako kasali. Outcasted. Hindi lang pala kasali sa high school. High school group, ang nakakatuwa naman. Naranasan niyo na bang mag-ano, alumni homecoming? Hindi ko pa rin naranasan yun, 'di ba? Ang saya kaya siguro nun. Sahil Sharma, hey, how are you? I'm okay, Sahil Sharma. Where are you from? Where are you from? Xinchua, caught off guard. Ayun, that's the term, girl. That's the term. Ano ba yan? Kapag tumatanda ka na, nakakalimutan mo na yung mga words, no? Minsan talaga kahit sa trabaho, ang hirap ilabas kapag may gusto kang ano. Sahil Sharma from India. Hello, Shahil. Have you visited my channel before? Are you a nurse or are you a YouTuber? Lex in Perth, Australia. Meron elementary at high school. Yes, masaya lagi yearly reunion. Ay, sana all, kuya. Hindi ko pa nafi-feel yun.
Hindi ko pa naranasan mag-reunion or umattend sa reunion. Naku, lalo na ngayon. Siguro wala pang gano'n. Pero kamusta yung mga gano'ng reunion? Meron ka bang mga nakikilala pa or I mean, meron ka bang mga kaklase before na hindi mo na nakikilala? Kaya yun yung gusto kong malaman, eh, kasi hindi ko na alam kung 'di ba, sa Facebook minsan magugulat ka, "Ay siya na ba yun?" Parang gano'n. May mga gano'n ba, yung mga sa movies ba? May mga gano'n ba? Shane Chua, same minsan buffering ako, ha, ha, ha. 'Di ba, ang hirap. Sahil Sharma, I have visited your channel so many times. Thank you, Sahil Sharma. Thank you very much for visiting. I hope that you're enjoying my videos. And if you have any questions, if you are a nurse that is planning to go here, just drop any questions there that I will try to answer straight away in a live stream. So at least um, it can be answered straight away. Ang hirap. Guys, tulungan niyo ako. Um, Anong sabi na? Okay. Jervy Lim, Miss Gail, enjoy ako sa videos mo. Thank you so much, Jervy Lim. Parang familiar yung pangalan mo. Nag-message ka ba sa akin? Jervy Lim? Oy, thank you, Jervy, ah. Saan ka ba, Jervy? Are you a nurse or are you a YouTuber? Oh my gosh, sorry kung may naririnig kayong background noise. Mukhang may ginagawa sa kabilang bahay. Anyways, Sahil Sharma, we have already chatted in your previous live session. Oh, thank you. Are you the one from paramedics slash um Indian what do you call that? The soldiers staff. So please remind me again. Can you please remind me again? But I think I know you. I think you're the one, the paramedic, um, that is working. There you go. Indian Air Force, correct. Yes, I remember you. Lex and Pert, swerte din kasi super generous classmates na financially well off. Ay, ang swerte. Sila yung sponsor ng reunion. Galing naman nun, kuya. Di ba Paranaque ka? Diyan yung mga mga elite eh, mga yayamanin eh. Alam ko yung mga nasa Paranaque, dati mga kasamaan ko sa Paranaque eh. Nakakatuwa eh. Lalaki ng bahay, di ba? In fairness, Sahil Sharma, yes, from Indian Air Force. Yes, correct, correct. Yes, I remember you. How's life? How's everything? How's work? Xinchua, mga alta. Correct, 'di ba? Sa Paranaque yung mga dun ako nakakita ng talagang lalaki ng mga bahay, eh. 'Pag tinawag kang South, tiga South Eka, mga gano'n. Yung mga alam mo, yung mga kasamahan ko dati sa trabaho, mga ano yung international school sa bandang South, dun pa sila nag-aaral, pak na pak, mga English nila. Lex in Perth, Australia. No, Tacloban City, Leyte. Lumipat lang pala kayo sa Paranaque. I see. So, umuwi-uwi ka pala dun 'pag reunion. Ang saya naman. Sahil Sharma, everything is good. Just engage with border issues with China. Oh, really? Oh, I think, please mention your Insta ID and contact details. Thank you. Sahil, I haven't started my Insta account, my public Insta account. I have my private Insta account, but I would rather keep it private. I am planning to put a public Insta account soon, but still got no time. So for the meantime, I think just go to my Facebook page, which is Introvert Gail. I think you have not messaged me there yet, have you? So just go to the Facebook page Introvert Gail. I think that would be better. Because Instagram, I don't think, well, it's good to have a public Instagram, but I don't use Instagram often. So I think I might just do it a little bit later. A little bit later. Tama ba yung English ko, guys? um, well, asa na ba ako? Jervy Lim, I have a question. Can you help me find materials for OSCE?
I plan to be a nurse there in the future. Unfortunately, most of the online review sites are expensive. Lol. Um, wait. First of all, Jerby, or otherwise, do you know someone who knows? Um, First of all, Jerby, are you from the Philippines or are you from somewhere else? Kasi magtatagalog na lang ako. Magtatagalog na lang ako. Kasi ganito yon. Anyways, kung hindi ka pa nagre-reply, tiga saan ka ba, Jervy? Jervy, where are you from? Anyways, I will answer your question. So OSCE is like a clinical placement, right? There are schools, as far as I know, that offers like what are you looking for materials for OSCE, which is online. Philippines ka naman pala, mag-Tagalog na tayo. Mag-Tagalog na tayo. So, ganito yan. So, sa Philippines tuloy, dito kasi nakakita ko ng mga schools na nag-o-offer ng OSCE materials. Pero alam mo, Jerbilyn, kasi kung OBA ang pathway mo, right? Kaya, excuse me, kaya OSCE materials yung kailangan mo. Alam mo, for me, kung OBA pathway ka, hintayin mo na lang. So, let's say mag-NCLEX ka. I don't know kung may NCLEX ka na. Let's say may NCLEX ka na. Inaprubahan ka na ni AFRA. Okay, go for your OSCE, which is the clinical placement. Yung clinical placement mo na yan, you have to pay $4,000, right? Yung $4,000 mo na yan, bibigyan ka na nila ng papers, ng mga materials, and then I think the only thing that you have to know is that um, you have to study yung materials na ibibigay ng OSC. I don't think na kailangan mong bumili or kailangan mong malaman na agad yung materials for OSCE kasi ano lang yan eh, it's just the same as having a course. They will give you a material and then you will study the material and then you will sit for an exam, which is practical exam, which I think if you are a nurse in the Philippines, definitely you will nail it. Nail. Basta, kaya mo yan. So, I think it's gonna be a waste of time or a waste of money kung if you're gonna ask for a material. And I don't think there is a free material for OSCE. So I think kung ang pathway na gagawin mo is OBA, why not you just wait for them to assess you with your NCLEX and then from the time na sasabihin na nila na you have to apply for your OSCE, which is your clinical placement, tsaka ka palang bibigyan ng material and then madali na yung aralin. So sayang lang yung pera kung bibili ka pa ng materials. If you get what I mean. I think kung ano lang naman yan, sa tingin ko ha, kasi sa conversion, ganun din naman eh, placement din naman eh. I think assessment lang, yung mga ganun lang siguro yung ano niyan, materials niyan. So, don't bother about the materials for OACE kasi definitely baka bigyan ka naman nila agad nun pag nagbayad ka and then all you have to do is study the material. Yun lang. 'Di ba? And I think it's gonna be too early for you to study and to be stressed about it. Tama? Parang ang aga para ma-stress. So, one at a time. Yun yung sinasabi ko sa iba eh. Yun yung sinasabi ko sa mga nagtatanong din sa akin, guys, one at a time. Kasi meron like for example, may isang nagtanong sa akin, magko-conversion course siya. Tinatanong niya na sa akin kung ano requirements ng AFRA. Sabi ko, dear, huwag ka muna ma-stress sa requirements ni AFRA. Focus ka muna sa conversion kasi it will take you 1 year para mag-conversion. So, pag nagko-conversion ka, syempre, 'di ba, mag-aaral ka, maggagawa ka ng mga assignments, maggagawa ka ng essay. So, focus ka muna doon. At the end of your course, kapag second semester na, doon mo na intindihin lahat ng requirements. And pero actually, sinendan ko pa rin siya ng requirements sa AFRA. Pero ang sinasabi ko lang, huwag kang ma-stress muna, one at a time. Kasi ang dami pang pathway, ang dami mo pang gagawin, ang dami pang process after your conversion. So, if you'll be stressed about the future na marami pang ikaw pagdadaanan, ano ba tawag sa gano'n? Yung pinapahirapan mo lang yung sarili mo. So, be good, be good at yourself. Ano ba? Ano ba? May mga gusto akong sabihin na quotation na hindi ko masabi. Anyways, let's proceed.
Lex in Perth, Australia. Hey, unfortunately, last 2009 pa last na reunion attend ko. 2009, ang tagal na nun, kuya. O, halos ano na yon, 11 years ago. Ang galing naman. Ano yun, reunion ba yun ng high school or reunion ng college? Or elementary? Ang tindi ng elementary reunion, ah. Kapag elementary reunions, ang grabe nun. Shucks, parang wala na ata akong kilalang elementary classmate bukod sa naging classmate ko din ng high school. Sahil Sharma, no, not yet on Facebook page. Oh, then just join the introvert Gale Facebook page, and then so you could ask questions if you have like something, like in, for example, just one day it comes out of your mind, and then you wanted to ask that question, then just pop a message there, or there's a button there where you can send a message to me. Then I will try to reply as much as I can, as soon as I can, because sometimes I'm at work, so there's no time to reply. But as soon as I get available, I am really trying to reply to all the messages, to all the questions that are being asked. That are being asked. Ano ba yan? Nosebleed na ako dito. Jervy Lim, Philippines. Yes, okay. Jervy Lim. Now, everything is clearer now. Thank you very much. Yes. Sana nga tama, kasi ganun talaga eh. Nung ako yung nagbabasa about dun sa OBA pathway, kasi hindi ko naman tinake yung OBA sa totoo lang eh. Pero nung binabasa ko yung OBA, ganun talaga yung magiging setup. So clinical placement siya sa South Australia, sa Adelaide specifically. So ano lang yun, parang ano lang yun, practical test lang yun, na kayang-kaya mo yun for sure. Kaya baka vital signs nga lang yung mga yun. Vital signs, baka how to turn your patient, di ba? Mga ganun lang siguro. O kaya medication rights, na, di ba? 10 rights, di ba? Hindi ko alam kung 10 pa ba ngayon or 12 na, di ba? Mga ganun lang yun. Kayang-kaya mo yun. Parang mga return demonstration lang yun sa skills lab mo nung college ka. Ganun lang yung Jervy. I think and I'm pretty sure ganun lang yun. Jerveling, what if I fail? No, darling. No, don't think about failing. You only have one option, but to, ano bang ano ng fail? But to succeed. Succeed. To pass. Oh, di ba? Pass the board exam. Di ba ganun pag dati nagre-review ka ng board exam? To pass the board exam. Di ba ganun? Zantac, Zantac lang, ganon. So, Jerby, please don't be discouraged. Yun yung aking magiging advice sa'yo. You only have one option but to pass. And then I think you're gonna do everything to pass anyways. So, hindi yan. That's not an option. And then, Jerby, para lang i-ano kita, i-boost yung ano mo, yung confidence mo. Dito kasi sa Australia, I find them that they are lenient, hindi kasing strict ng schooling sa Philippines. Kasi sa atin, ano tayo eh, yung mga Filipino, parang perfectionist. Kung ewan ko napapansin nyo, parang tayong perfectionist, di ba? Katulad yan sa grammar. Sa grammar, ang grammar mo, mali-mali, di ba tayo pinagtatawanan natin? Sila wala naman ganun. Wala silang drama sa buhay. Kung nagkamali ka, they will give you lots of attempts. They will give you more and more attempts para makapasa ka. So I don't think, especially kapag nagbayad ka from an international, you're an international student, considered na yan eh. So they will, okay, ganito. Meron akong mga kilalang bumagsak, pero maybe they're not really doing their best. Pero really, I find them lenient. Maano sila, ma-considered, may consideration sila lagi. Mga puti ah. So, I don't think you're gonna fail anyways. Jervy Lim, sana mag-send ka rin ng materials related sa OSCE. Hakilig. Hindi ko nga alam hindi ko nga alam yung gagawin sa OSCE. Pero kung meron akong kilala na mag-OOSCE na, kasi first ano lang yan eh, ngayon lang yung OSCE. So, I really don't know kung anong ano. Pero I will try to talk to someone na nag-bridging course. Kasi ang OECs,
somehow similar to a bridging course. So, don't worry, I have lots of friends na nag-bridging course and I will ask them kung ano talaga yung pina-practical exam nila. And then, siguro on my next live stream, I will tell you or I can share with you kung ano ba yung possibility na maging practical exam mo sa OSCE. Kasi nga, ano lang yan, recently lang yan eh. Hindi ko nga din alam mo yung iba, may mga YouTuber na gumagawa ng OSCE something, pero I don't know where did they get that kasi recently lang talaga siya. Hindi siya matagal ng ongoing. So I don't really know. Sahil Sharma, what is your name? My name is Gail. What do you mean? You want to know my full name? Um I told you if you're gonna go to Facebook page, it's introvert Gail. It's the same as my YouTube name. So you won't it it's not gonna be hard for you to find that. I believe and I hope. Sahil Sharma, sorry. Why are you saying sorry? That's okay. Lex in Perth, high school reunion lagi kasi June siya. Few days before or after ng City Fiesta ang ganap. Gano'n. Ang saya naman. Ang saya ng high school. Pinaka-favorite ko sa high school is the third year high school. Sabi nila laging merong isang particular year na gusto mo 'pag nagha-high school ka. And then yung third year yung pinakagusto ko. Pinaka-enjoyable year of my high school year, yung ano, third year. Kayo, anong ano niyo? Kasi 'di ba, yung iba ang gusto first year kasi 'di ba, dun nila na-meet lahat ng friends nila. Sahil Sharma, accent is very different, so spell it. What do you mean? Introvert Gale. I'll post it. Introvert Gale. It's the same as my it's the same as my YouTube page, YouTube channel. It's the same. Jervy Lim, thank you again. Enjoy so much with your eldest. Uy, salamat Jervy ah. Salamat. Kung meron ka mga kilala pa na interested, saan ka ba sa Pinas? And if you don't mind, anong nursing ang ginagawa mo? Saan kang area? If you don't mind naman. Parang natanong ko na sa'yo before eh, pero nakalimutan ko na eh. Sa dami nyo kasi ng ano na iba-iba yung mga ano, minsan talaga nakakalimutan ko, sorry guys. Lex in Perth, Australia. Yes, here you are given every possible chance to succeed. Correct. 'Di ba? Ano, dito daw sabi ni Kuya Lex talagang lahat ng possibility na maging na mag-pass ka, mabibigyan ka nila. So talagang hindi hindi naman talaga yung chances na mag-fail ka is very minimal and very small. Small yung chances na gano'n. Shing Chua, parang kilala ko yung bumagsak na kilala mo ha. Kilala mo ba? Iniisip ko tuloy kung kilala mo, Shing. Pero marami rin kasi kong kilalang bumagsak eh. Baka meron kang kilala ko na kilala mo, na kilala ko na bumagsak. Pero meron din kasi kung ibang kilalang na bumagsak. Hindi galing sa school natin. Hindi galing sa school natin, galing sa kabilang school. So baka ano, tignan natin. Pero ewan ko kung kilala mo, baka nga. Jervy Lim, I will surely watch your next LS. More power and God bless. Thank you so much, Jervy Lim. Oo, mag-invite ka rin ng mga kakilala mo na alam mo na baka may mga ano din sila. Here I am watching your LS while waiting for my COVID test in about 30 minutes. Oh no. Oh no, ano yan, Jervilim? Ano ba yan? Random na ano or you're not feeling well as well? As well as I am. Shing, meron sa school natin at sa kabilang school akong kilala. Eh baka pareho yung mga kilala natin. Nakakaloka, no? Yung kabilang school kasi, talagang, hindi sila masyado silang strict sa essay. Hindi katulad ng school namin, Jervy Limnich, Shing Chua. Pareho nga ba tayong school? Pareho tayong school, Shing, no? Yung school namin ni Shing, medyo lenient sila sa ano, sa essay. So, kere-bells lang. Jervy Lim, routine as a nurse, perfect, good. Good na you're not showing any symptoms. I hope na negative yung results.
I hope. Did you pay for it, Jerby? Did you pay for it? Yun yung sad eh, kasi dapat yung iba dun nagpe-pay pa eh. Nagbabayad pa eh. You know what, yung last kong narinig, ₱5,000 yung ano, yung bayad. So, hopefully hindi ka nagbayad. Shing, oo, same tayo ng school. Correct, correct, correct. Jervy, actually, it's painful but no way to skip. Lol, free. Correct! Masakit. At saka ako, kahit nag-i-swab ako to now sa mga pasyente, ako yung nasasaktan. Alam mo yun? Yun, wala ako atang na-swab na hindi parang nag-gag reflex. 'Di ba? Ang sakit-sakit kaya. Tapos ang sama pa kasi kailangan mo talaga deep throat, deep at saka deep sa nasal nila. Naawa ako lalo na 'pag matanda. Tapos alam mo nagsi-start na rin silang mag-swab sa'min ng babies, ng bata. Ang hirap, buti hindi ko lagi ako nagpapa pinapasok ko yung trabaho ko sa iba 'pag gano'n. Ayoko ng bata, ang hirap-hirap. Ang liit-liit ng ilong nun, eh, tsaka ng bibig nun, tapos gaganunin. Baka mamaya matusok ko pa yung 'di ba? Ewan ko, naggaganon na kami ngayon, nagso-swab din kami ng bata. Kasi sa'min, meron kasi kaming, COVID clinic. Pero kapag nasa emergency, kapag admitted yung pasyente, ini-swab din namin. Pero kapag hindi sila admitted, sa COVID clinic na lang mag-discharge na sila tapos sa COVID clinic na sila magpas ano, magpakalkal. Magpakalkal, swab. Masakit yun, eh. Pero alam mo, nakakapagtaka ba't kailangan mo bakit kailangan na sobrang deep yung gawin mo? Eh, samantala ang COVID nga, eh, droplet. Eh, di kahit anong laway, alam mo yun, kahit anong laway naman puwede naman siguro, 'no? Hindi ko lang alam. Bakit? Hindi ko pa rin alam yung rasyonale kung bakit gano'n. Pero anyways, ayun. Ayan, Shahil, I saw that you have already followed my Facebook page. Thank you very much, Sahil. Sahil Sharma. I hope your wife is also following my channel or subscribing my channel, so at least she can also watch my videos aside from you. Aside from you. Ayan. Okay. So since wala namang nagme-message sa inyo for now, I'm gonna just mention a person, no? This is one of my subscriber that sa sobrang close na namin as as he is one of my subscriber tapos meron din akong request niya na ginawan ko ng vlog kasi nag-request siya eh. So ayun, tapos he is also following my Facebook page. And then there was one time, nakakatuwa lang na i-share sa inyo. There was one time na parang friend niya talaga ako na, "Gayle," sabi niya gano'n. Sabi ko, "Oh, what's up?" Parang gano'n. Then parang he just wanted to rant about a job na recently niya lang nakuha dito sa Australia. Sabi niya, about na hindi daw first day niya sa Australia, pero he doesn't feel supported from the people or from his body nurse. So so the only thing na first of all, natuwa ako kasi 'di ba parang we're not really friends personally, pero nag-message siya one day lang, nasa duty ako na yun nga nahihirapan siya sa Australian setting kasi hindi siya from I mean, first job niya in Australia. First job, first hospital experience, and then first day niya sa Australian setting. I think he's from New Zealand before and then Singapore. Anyways, so kung nanonood ka, kung nandyan ka, share ko lang. Nakakatuwa lang na nag-rant siya sa akin kasi I feel na, ay, ang galing naman parang hindi lang about my vlogs, hindi lang about kung ano yung sinishare ko sa kanya. At least, kahit pa paano, um,
I'm a listener na, parang gano'n. I'm a listener friend na sa kanya. So sabi niya nahirapan siya, na sabi niya hindi nga supportive yung body nurse niya, na to the point na nagagalit yung body nurse niya kapag nagtatanong siya. And then I said na talagang may gano'n talaga dito. I mean, hindi mo talaga makukuha lahat ng support. Swerte ko na lang sa pinagtatrabahuhan ko kasi talagang first day, second day orientation kami, hindi kami pinag-ha-handle ng pasyente. Which is ganun yung nangyari sa kanya. First day na pa lang, pinag-handle na siya ng pasyente and then they are expecting a lot of things from him. Ngayon, kung kayo, nakaka-experience kayo ng gano'n dito, na maraming ine-expect sa inyo, eh, you have to speak up. Kasi ang usually, lalo na kapag alam nilang Pinoy, syempre laging yes man tayo, 'di ba? Yes, okay, I will do that, ganyan, ganyan. Pero at the end of the day, kapag hindi ka nagsalita, they will never know. They will never know na nahihirapan ka and then they will never know that you still don't know things. And alam mo, dapat talaga, una sa lahat, hindi sila nag-expect sa isang baguhan. Kahit sabihin na natin matagal kang nurse sa Pilipinas, it's a different setting dito sa Australia. Different setting, different policy, different in many, many ways. So, ang advice ko sa kanya, if you're gonna ask something, don't be, parang wag kang magtanong in a dumb kind of, parang, hindi dumb eh, parang ayaw kasi nila ng gano'n yung parang wala kang alam talaga. So ganito, there was one time na may nagsabi sa akin na kung gusto mo magtanong, you ask in this way, "How do you do it here?" Kasi parang kapag gano'n yung tanong mo, they know that you know, pero iba siguro yung setting niyo back home or kung saan ka nag-ano, "How do you do it here? How do you do this procedure here?" Parang gano'n. Parang kasing kinda ang dating alam mo, pero baka iba yung way niyo ng paggawa dito, so you teach me how to do it. Parang gano'n. Kasi kapag sinabi mong ha parang 'pag tinanong mo na paano 'to? Parang ang dating, eh, hindi mo talaga alam at all. So it's better kung magtatanong ka ng such procedure especially na hindi mo pa alam, tanong mo in a way na may confidence at may self-esteem na, "Alam ko 'yan, di ko lang alam kung paano niyo ginagawa dito." So, kasi um, minsan talaga may impression kapag halimbawang alam mo na siyempre 'pag sa umpisa tayo kapag nagtatrabaho tayo sa mga baguhan tayo 'di ba parang ang down to earth natin, ang medyo ano talaga tayo, low key talaga tayo, eh, parang talagang surrender, yung parang gano'n yung dating. So, kailangan talaga is ano, yung may conviction ba tawag dun? May parang confidence kapag nagtanong. And 'pag hindi ka sinagot, i-report mo na sa manager mo kasi hindi talaga pang body nurse yun. Ang body nurse at ang kapag lalo na nagsisimula ka pa lang, kapag ayaw ayaw niya sumagot sa mga tanong mo at saka 'pag naiinis siya kapag nagtatanong ka, definitely hindi siya puwedeng pang orientation nurse or pang body nurse kasi wala kang matututunan dun. Ang matututunan mo sama ng loob. Samaan ng loob, gano'n. Maiza Penaverde followed you at FBCs. Thank you so much, Maiza. Thank you. Ayan ka na. Super follower ka na and super supporter ka na. Pag ako may pa-raffle, hindi na ako magpapaano, bibigay ko na sa'yo. Charot. Thank you so much sa pagsuporta. Anyways. Jerby, I nominate Gail to be part of AFRA board. Grabe naman siya. Grabe naman siya. Ewan ko, hindi ko alam kung katulad din dito ang AFRA board members, kung katulad din sa Pilipinas. Kasi 'di ba sa Pilipinas yung, PRC board ba yun o yung ba yung sa 'pag nagla-license tayo, 'di ba yung mga board members ng nursing is ano, mga talagang doktor, mga gano'n ano ng nursing o kaya dean, gano'n ano? Grabe, nakakaloka ka, Jerby. Sana naman, eh, hindi ka reflex diyan sa ginagawa mong swab diyan. Tsaka mabuti yan na free. Sana talaga negative ang result sa'yo ng iyong swab. Alam mo sa amin din, free din yung magpa-swab, free din, kaso ano, ayoko.
Ayoko, wala naman akong cough. Ayokong magpa-swab, ang sakit-sakit, ba't ako magpapa-swab? Pero buti nga hindi sa'min inaano, buti hindi kami tawag dun? Ano yung tawag dun? Ano ba yan, nawawalan ako ng words ngayon, yung ano yun? Ano yun? Compulsory. Ayun, compulsory. Buti hindi kami pinagko-compulsory na magpa-swab. Kasi nga, di ba, ang dami naming sinaswab na pasyente. So, buti hindi. Ayoko talaga magpa-swab. Pero tell me, Jervy, pagkatapos ng swab mo, tell me kung anong experience mo. It will be better para sa mga nanonood din, di ba? Di ba? Hindi pa kasi ako na swab. So, ayokong maranasan. Ganon. Pero ayun nga, so, yun nga, ang galing-galing na nag-rant siya sa akin about dun nga sa experiences niya. And sabi ko sa kanya, diretso ka na sa nurse manager, sabihin mong hindi, ano yan, hindi good as a body nurse yan. So, tigilan na. Tigilan mo, ano mo na yan, isuplong mo na yan na hindi pwede. Na hindi ka pwedeng magbadya, magpapalit ka na ng body nurse. Ganon. Jervy Lim, required. Ay, ganon. Yes, required sa inyo. Buti sa amin hindi. Hindi pa sa amin nire-require na magganyan. Sana naman talaga hindi. Pero, kung nasa Pinas ka, no? Do you mind if I ask kung anong area ka and then saan ka sa Pinas? Wala lang, curious lang ako. Na may pa-require, di ba? Di ba? Ayun nga. So, sa mga magiging first timer na mag-ano dito ha. Jervy, same as before, painful. It will take only 5 to 10 seconds. But it's very subjective as for me, it was painful. Taray. Um, Meron bang hindi nasasaktan doon? Talaga ba? Parang masakit naman talaga lahat. Anyways, totoo ka doon. Depende yun sa pain threshold mo at pain tolerance mo. Di ba? Depende nga yan. May mga taong matiisin. Ay, naalala ko tuloy guys, dati. May mga estudyante ko sa Pilipinas. Dati, kapag nagka-cannula, di ba syempre sa emergency department, kailangan lagi namin mag-IV cannula. At isa pa sa masashare ko sa inyo, sa amin, dati, doon sa emergency na pinanggalingan ko, masasabihan kang weak kapag gumamit ka ng maliit na cannula. Kailangan ang cannula namin ay gauge 18, yung ano mo na, yung normal size na malaki, gauge 18. Kasi kapag gumamit ka ng mas maliit, parang may impression na you're so weak. Parang ganon. So, yung mga parang kumbaga proby na nurses, alam mo ba, talaga sa sobrang eager ko na naturuan sila, ang ginagawa ko, nagpapatusok talaga ako. Promise, promise. Sabi nila, "Ano ba, masokista ka ba?" Pero hindi. Alam mo yung gano'n gano'n talaga, gusto ko talaga silang matuto. Talagang ang gagawin ko sa'kin, kayo mag-insert. Kasi kung i-insertan niyo parang dami lang o gano'n, hindi niyo mafe-feel. So, ako nagpapa-insert ako. Sometimes meron akong 2 tusok dito, minsan namamaga pa, gano'n pagkatapos. Pero grabe 'no, gano'n yung pain threshold. Gano'n yung pain threshold ko, na kaya kong magpa-insert sa kanila dahil lang gusto ko turuan sila. 'Di ba? Ang loka-loka ko, ang loka-loka. Tapos there was one time also, meron kasi akong nakitang magandang ugat dito, somewhere sa ano ko, sa knuckles ko. Tapos sabi ko dun sa senior nurse ko, sabi ko, dinare ko siya. Sabi ko, "Sir, kaya mo bang insertan 'tong ano ko?" Kasi pagalingan ng insertion talaga sa'min kapag talaga nagfe-fail ka, weak, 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 gano'n, gano'n sa'min. So talagang dinare ko yung isang kong senior nurse. Alam mo tinira niya talaga 'to, yung ganito ko. Actually, hindi siya masakit. Alam mo mas masakit pa dito, hindi siya masakit dito. Tas ang ginamit niya lang 24, yung yellow, yung maliit lang. Talagang in fairness, may backflow girl or mga bro, may backflow, may dugo talaga. Sabi ko, galing talaga nitong senior nurse ko na 'to. Galing niya sobra. Tapos, there was one time as well, sa paa.
Sa paa ako nagpa-insert. Sabi ko, ang laki ng ugat ko sa paa. Insertan mo ko. Pinagpa-insert ako sa batchmate ko. Pero nag-fail siya. Hindi pala ganon. Sa paa pala, kahit sobrang, alam mo yun, nakikita yung vein. Hindi, hindi siya may pagka-fragile yung ugat sa paa. So, doon ko nalaman yun. At saka na-feel ko. Pero hindi masakit din yung paa. Hindi masakit, in fairness. Sabi ni Shane, true, 18 pang blood transfusion agad-agad. Oo, totoo. 18 lang talaga kami. Hindi kami nagte-20, pero dito sa sa Australia, 20 lagi. Parang ang sama mo pag nag-18 ka. Parang ang sama ng ugali mo kapag nilakihan mo. Ay nako, dati naming ospital, kapag naka-16, nagsi-16 kami guys, ganyan talagang kahabang needle. Alam mo na kung bakit nag-16. Alam nyo na yan. Kung sa mga nurses na nanonood sa akin, alam nyo kung bakit. Ba't namin si-16? Kasi, alam na dan. Alam na yon kung bakit mo isi-16. Nakakatawa lang kasi dito hindi ko magawa. Hindi ko magawa dito. Akala ko. Gail, I have to go. We'll catch up later. Continue mo lang ang chikan. It's really fun. Jervilim, thank you so much. Pwede mo siyang mapanood as a replay sa aking YouTube channel. So, ito naman ginagawa ko as a recorded para naman then mapanood ng ibang nagsusubscribe sa akin. So, ayun, ganon. Ching, haha, salbahing pasyente. Correct. Tawag namin doon mga irritating patient. Minsan, alam mo yung mga nurses talaga puro kalokohan eh. Minsan, yung namin, triage paper namin, may star yon. 1 star kapag medyo okay lang. Kaya pag maarte, 2 star. O kaya 3 star. Ibig sabihin nun, as patient, star patient, mga ganon. Maarte. Kaya minsan naman, doon naman sa Singapore, nakalagay ay irritating patient. May mga code. May mga code. Sa mga nanonood dito na pasyente ng mga YouTuber lang Hindi naman kami masama. Ano lang ayon, parang maging cautious ka lang na mas maging soft ka, ganon. Maging soft ka sa kanila. Yan, yung kasama sa pagiging soft pagbibigay ng magandang needle, ganon. Kaya kapag kayo nai-emergency, be kind. Ganun yun. Maging mabait kayo. Huwag kayo masyadong ma-demanding. Charot! Lalo na sa kamay ng nurse. Uy, pero hindi naman kami nag-aano hindi naman kami nananakit. Ang ibig ko lang sabihin, depende lang yan. Kung anong ugali mo, yun ang iyong needle. Sa Pilipinas yon. Sa Pilipinas yon. Pero dito, hindi ko alam. Ano lang kami, standard lang. Pero sa Pilipinas, kapag ikaw ay medyo, alam mo na, alam na din ang needle na mapupunta sa iyong kamay. Ganon. That was Epic Vlog. Hi. Hi sa'yo. That was Epic Vlog. Thank you for visiting. Salamat. At sa inyong patamsak sa 8 nanonood, 8 million na nanonood, and 8 tamsak. Thank you so, so much. Ayun. Ayan, I hope na si Poorman nandito sa live stream kasi sabi niya pupunta siya. Anyways, si Poorman, Billy Belonio, hope you had your lunch. Yes, Ben, I had my lunch already. But like what I've mentioned, I'm still my body aches. Ayan, yung asawa ko nasa opisina, nakiki-livestream. Shout out to my husband, Billy Belonio. Yan, shout out kita. Sabi ko kasi sa kanya, "Be, hindi ako magluluto kasi ang sakit talaga ng katawan ko." Sobrang sakit kasi talaga. Sabi ko nga sa inyo nung nag-start ako mag-video, mag-start ako nag-livestream, sabi ko these past few days talagang pagodan sa trabaho. Sobrang yung sakit ng katawan ko from top to bottom talaga as in. Recently lang kasi meron kaming ni-revive. Ang hirap kasi talaga 'pag feeling ko kasi napaka-unhealthy ko, hindi ako naggi-gym. So, kapag siyempre 'di ba 'pag nagre-revive ka, lahat ng katawan, gagana din sa'yo, I mean, gano'n. So, ayun nga, sad nga lang din, Pero na-revive namin, pero I mean,
yung ano na yon, yung one day na yon, nung Saturday, is puspusan ang aking katawan. Kaya hanggang ngayon talagang from top to bottom. Pero sulit naman kasi lahat ng sakit ng katawan ko ngayon na-revive namin yung bata. Hopefully lang talaga nag-survive talaga siya kasi tinransfer namin siya. Pero hopefully talaga na buhay pa rin siya. Yun lang. Sad 'no? Sad lang kasi gano'n, pero I'm happy and I'm relieved na nabuhay siya. Na tinransfer namin siya na stable siya. Bata, eh, kaya medyo mabigat. Kaya yung katawan ko talagang sobrang pagodan. Anyways, yun. Pero I cannot divulge any more information, pero yun nga. First time ko rin siguro nag-ano, nag-CPR ng bata. Parang first time ko yun. Kasi puro adults, eh. So, ayun, bata, lalaki. Anyways, ayun na nga. So, eto nga si Foreman, I hope na nanonood siya. Si Foreman ay, sabi niya, si Foreman ay nandito na sa Australia. Naka-student visa siya. So, ngayon, sabi niya, siya nga ba'y nag-ano, um, nako-confuse siya kung anong kukunin niya. Kung OBA ba or conversion. Siya pala yung nagsasabi na anong requirements ni AFRA. Sabi niya, ano daw requirements ni AFRA, pero hindi pa siya nagko-conversion. So, siya din yung sinabihan ko na, sis, huwag ka munang ma-stress sa requirements ni AFRA kasi dadating ka din dyan. Kung magko-conversion ka, huwag ka masyadong ma-stress muna sa future. I know na ganyan din ako, in all fairness naman, pero napatunayan ko na one at a time. Kasi kung magpapa-stress ka na magpapa-stress sa susunod na next step mo is hindi magwo-work, eh. Parang ang lalo ka lang lalo ka lang hindi makakapag-focus sa isang bagay. So, katulad niyan, pagkatapos mo ng conversion on your second semester, then dun mo na intindihin yung AFRA requirements. On after AFRA requirements, then dun mo na intindihin si ANMAC requirements. After ng ANMAC requirements, then dun mo na intindihin si permanent residency requirements. Ganun lang naman yun eh. Pero it's good na malaman mo yung requirements and then mapaghandaan mo kasi may mga requirements na it will take you months and months bago makuha yung requirements like police clearance from all the police clearance from all the countries that you have been to. O katulad ako, galing ako ng Singapore, syempre kailangan ko ng police clearance. Eh ito pa lang si Singapore, eh hindi naman pala nag-online na, I mean, nag-online siya pero it will take like months bago ka makakuha. So, maganda lang alam mo pero don't stress about it. Yun lang. Yun lang ang masasabi ko sa kanya. Kaya sabi ko sa kanya, mag-focus ka sa conversion course kung magko-conversion course ka. And si Poorman, iba yung ano niya eh, iba yung naging pathway niya. Pumunta siya ng Australia as a student at ang kinuha niyang course is disability something. Disability course. Yun yung course na parang ang labas mo is social worker ka ba o parang um, carer, assistant ng isang disabled person. So yun, may course din kasi yon. So yun yung naging pathway niya. So naka-student visa na siya dito sa Australia under that course. And now, she is planning to convert her registration papuntang ano na nga, Australian license, Australian Registered Nurse License. So ngayon, ang gagawin niya, magko-conversion course siya. So, ang ibig lang sabihin nun, hindi pwede, possible na makapunta ka sa Australia with different course, pero parang ang long cut nun. Para sa akin na, parang it's a long way. Para mag-course ka pa ng iba, para makapunta ng Australia and then magko-conversion course ka. Pero depende kasi yan, it's a case-to-case basis. May mga tao na talagang gusto mo lang makapunta and that's their easiest way to go here. Pero may ibang tao na gusto na dire-diretso na, papunta na agad sa pathway ng nursing. Meron akong isang nakitang post sa isang
group page na Pinoy Nurses Australia. Ang sabi niya is, pwede ba certificate o ano ba tawag dun? Basta may kukunin siyang course at yun yung magiging dahilan niya kung paano pumunta ng Australia at para maging nurse dito. And then, parang may nag-comment na, bakit hindi pa diretso? Bakit hindi pa, na agad, nursing pathway agad? 'Di ba? So, ayun, I agree dun sa nag-comment kasi bakit nga ba iikot ka pa? Unless meron ka sigurong specific reason kung bakit ka iikot. Parang iiba ka pang course tapos magko-course ka ulit. Judy Agbayani, hello po host, magandang araw po sa'yo. Thank you so much Judy. Salamat sa pagdalaw at hopefully patamsak. Ganon. Ayun, 'di ba? So gano'n 'yung nangyari. May mga ganong ano talaga, may mga ganong pathway ang ginagawa. And which is hindi ko naman kinokontra 'yun. May mga dahilan 'yan kung ba't gano'n. Minsan 'yun 'yung advice sa kanila ng ibang tao, which is okey lang din naman, as long as meron silang pathway na ginagawa. Sine-search ko lang si Judy Agbayani kung baka YouTuber? Oh yes, you are. Dikit na kita. Thank you so much sa pagdalaw, Judy. Kamusta ang buhay? Ayan. Ayun, so proceed na ako sa next hmm, next one na nag-message sa'kin recently. So ang sabi niya sa'kin, eto si Mariel. Eto, "Hi Ma'am Gail, follower niyo din po ako sa YouTube. Hey, anyways, may question po kasi ako regarding OPA pathway. Kung okay lang magtanong or kung may idea kayo regarding sa situation ko. Gusto ko po kasi sure bago mag-process na lang ng papers." Anyways, nurse siya sa Oman, registered nurse siya doon ng 7 years na nagpa-private duty nurse. If ever mag-apply kaya ako, okay ba yung COE lang ng amo ko nung i-present ko as a work experience? Yon, ganon. Thank you, Mariel Dulaw. Sina-shoutout kita kasi it's yung case mo, I wanted to share it to everyone because it's a good question. So yung question kasi niya, isa siyang private nurse, 7 years sa Oman. And ang question niya is that hindi kasi siya as qualified like a nurse talaga sa Oman. Hindi ko alam kung paano ang pathway sa Oman. Lex in Port Australia, naghugas lang ng pinggan. Thank you so much, Kuya Lex. Thank you sa pabiji. It's okay. Hugas ka lang dyan ng pinggan. Ayun nga, so si Mariel is private duty nurse. Ang tanong niya, pwede bang maka-qualify ba ni Australia ang kanyang experience as a private duty nurse kahit hindi talaga siya considered as a nurse sa Oman? Ang sagot ko sa kanya, "Hi Mariel, thank you for subscribing. I think oo, basta related sa nursing yung ginagawa mo. Kasi hihingan ka eventually ng referral letter and ilalagay doon yung mga responsibilities na ginagawa mo. Tapos i-a-assess ka. So feeling ko, yun din yun, basta nursing related. Ganon din yung nangyari sa akin sa Singapore, sa clinic ako. Di rin ako nurse sa SG. So, kasi sa Singapore, meron kasi silang exam na ginagawa. So, para maging enrolled nurse ka, mag-e-exam ka. And then after enrolled nurse, pwede mag-e-exam ka papuntang staff nurse or regular nurse or registered nurse. Di ko na matandaan. Pero definitely, mag-e-exam ka sa Singapore. So ako, hindi ako dumaan sa process ng pag-e-exam. Pero nakapasok ako as clinic assistant ang tawag yung employment card ko, clinic assistant. So basically, ang ginagawa ko dun is nagdo-draw ng bloods, nag-aano ako, nag-gi-give ng mga medications, nag-i-instruct sa patient, nag-a-assist ng mga minor procedures, mga ganon. Pero hindi nurse ang pangalan. So ngayon, yung experience ko doon sa Singapore,
is nagamit ko yon as an experience as a nurse. So that means, basta ang responsibility mo is related sa nursing, and then mapapatunayan niya ng referral letter mo, which is your supervisor, the owner of the clinic, or any workmate mo, merong ano yun eh, may mga setup, may mga ano kasi yun eh, may mga format. Kapag nag-give nila yon, napatunayan nila na yun yung ginagawa mo, pasok yon sa assessment ng nursing dito. So, pasok yon sa iyong um, magiging points or magiging assessment sa'yo. So, kaya sabi ko sa kanya, private duty nurse is still a private duty nurse. Ang responsibility mo pa rin yan, may pasyente ka. So, pasok na pasok yan. Kahit sabihin mong hindi ka nurse, eh, ganun ang mangyayari. Sabi ni Shane, she will need a certificate of good standing. Also, sa ANMAC niya, she will need certificate sa license niya or parang length of being RN sa Oman. Also, make sure may copy siya ng payslip, etc. to prove her work experience sa Oman sa application sa PR. Exactly. So, kapag lahat naman niya nakuha niya, nabigay niya lahat ng mga ano niya, mga proof na kasi ang problema Shing hindi daw siya RN sa Oman. Private duty nurse. Private ano siya eh, private ano ba tawag dun? Private duty nurse nga pero hindi daw RN. Pero hindi daw siya RN. Hindi ko alam yung style ng Oman eh. Baka ikaw mas may ano mo pala yan nga pala dahil nag-Middle East ka. Ayun. So, ako, para sa akin, kasi ganun nga din nangyari sa akin sa Singapore. Yun nga, hindi talaga nakalagay na ano eh, na clinic nurse. Pero napatunayan ko na yun yung ginagawa ko. At saka, employment contract, ayun, yun dapat pala, kailangan nyo sinisave yung employment contract nyo. Importante yan guys. Lahat ng kaya nyong isave related sa trabaho nyo, mapa hindi man certified na registered nurse sa isang country, eh dapat itago nyo. Kasi lahat yan pwede nyong magamit kapag nagpa-assess kayo ng as a nurse dito. Kasi yun lang naman ang tinitingnan dyan, yung responsibility eh. Kapag nursing related, go for it. Sabi ni Shane, hihingan siya ng license sa Department of Licensure sa Oman. Para sa ANMAC. Oh? Iniisip ko tuloy ngayon kung, kasi Shane, hindi ako hiningan ng license sa Singapore. Hindi nila ako hiningan, pero pumasok yung experience ko. So, ba't ganun? Bakit ako hindi naman ako hiningan? Pero anyways, naisip ko tuloy kung ano. Ayun, anyways, poor man, kung nanonood ka, they will ask you for ano daw, for a license. So kapag hindi ka nagbigay ng license, that means your experience will be gone? Ganun ba yun, Shane? Hindi maaano yung experience niya? Hindi maa-approve? 7 years yun, sayang din yun. Ayan, si Shane kasi is nagtrabaho before sa Kuwait ba? Or somewhere Middle East. So, yan. Sabi ng asawa ko, case to case basis siguro, depende sa case officer mo. Correct, baka din. Oo, kasi depende yan eh. Alam mo ba, may mga times na nag-apply, di ba, sabihin ko na yung asawa ko minsan, nag-apply ng visa niya. May mga times na nakalimutan niyang magpasa ng isang specific requirements. Pero hindi naman tiningnan, hindi naman kinuha. Pero I would suggest to this to Mariel, to Dulaw na definitely try niya pa rin. Kasi, well, kung hindi ma-considered, pero kasi ang gusto niya kasi malaman na eh, para maging sure siya bago siya mag-apply in a certain ano. Pero kung ako naman, let's say, sabihin natin hindi siya makakapasok sa PR. Pero kung magiging nurse naman siya dito, 'di ba?
in the end naman din nun, papunta na rin yun ng PR. Basta mag-gain lang siya na mag-gain ng experience. No? Christian Grey, stay in private nurse siguro. Nurse ng isang chic. Check? Chic. Sorry, hindi ko alam yung pronunciation. Stay in private nurse. Eh di private nurse pa rin siya, Christian Grey. Tama? Ikaw din, kasi di ba Middle East ka? Tulungan nyo nga si, si Mariel. Sana mapanood ni Mariel to. And then I will also tell her para at least from the people na nanggaling na talaga sa same area, at least you know better than I am. So give me an insight, give me a wisdom kung anong ang style ng Oman. Paano ang style nila? Kasi ako talaga hindi ako registered nurse na tinatawag sa Singapore. I was working in a clinic pero hindi ako nurse. I mean, hindi nurse. Hindi naman ako nag-exam. Shing Chua, ito from Anmak. Ay, ang taray, gusto ko talaga may arrange to have verification of your registration emailed to verification@anmac.org.au. Ayan, Mariel, kung nanonood ka, you have to arrange your verification registration and you have to email it as a verification@anmac.org.au. Again, verification@anmac.org.au. Sa mga magre-replay nitong live stream ko, laway ko lagi umaano. Sa mga magre-replay nitong live stream ko, guys, there's also a button where you can press live chat. Yung live chat, yun yung makikita nyo na binabasa ko ngayon. Kasi minsan top chat lang yung nakikita nyo. So, hindi nyo makikita yung mga chinachat habang ako'y nagla-live stream. So, sa mga nagre-replay ngayon, by the way, again guys, press the live chat para mabasa nyo lahat ng chinachat ni Shing Chua. And it's really helpful. So I will still read it, ha. This must be done for every country or jurisdiction where you have been registered except Australia, as this is checked electronically by us. Where email is unavailable to relevant authority, can post the verification directly to Skilled Migration Services, GPO Box 400, Canberra City, ACT 2601. Please note, ANMAC will not accept emails that are sent from free web-based email accounts. Emails sent from the other addresses will be accepted at the discretion of the assessor. Exactly. So, subjective, no? Minsan depende sa case, iniisip ko tuloy ngayon, alam mo guys, kasi sa permanent residency ko, parang ang nakuha ko lang na points for my experience was 3 years, na dapat supposedly is 5 years. So naisip ko lang din na kahit sinubmit ko pala si clinic nurse, hindi niya in-approve. Gano'n siguro nangyari sa akin. So malamang sa malamang, di ko na matandaan. Dapat pala balikan ko yung permanent residency ko eh. Sabi ni Christian Grey, chic, king, or prominent family. Ay, taray. Madami bang pabigay yung mga king pag ikaw yung nag-aalaga? Madam, nagpapamigay ba yan ng mga bags, ganun? I wonder lang. Xing Chua, hindi, requirement talaga yan ng ANMAC. Check mo ANMAC mo. If no, acknowledge SG mo. Oo nga, hindi ko na matandaan eh. Hindi ko matandaan kung ano yung inano ni ANMAC. Tignan ko nga sa email ko kung ano yung inano ni ANMAC. Medyo na kasi natabunan na kasi yung ganyang ko sa ganyang mga kapapelan ko eh. So, ANMAC. Si ANMAC, by the way guys, sa mga nanonood, sa mga ngayon lang pumasok, si ANMAC is the Skills Migration Assessment Body. So sila yung nag-a-assess kung ilan talaga yung magiging equation ng iyong experiences.
So sila yung magsasabi sila yung magsasabi kay government na, ito ganito, 5 taon yung experience niya as a nurse. So si ANMAC yung gumagawa nun. Ganon. Hinanap ko tuloy kung na-approve talaga yung skills ko sa sa Singapore. Oh, yan oh. This was October 19, 2017. Tagal na. Shucks. 2017. Sabi ni Anmac sa akin, Anmac would like to advise you that your skills assessment has been completed. Your letter of determination will be posted via Australian Post. Hindi niya rin pala pinakita eh. Pinadala niya pala sa akin eh. Tingnan ko nga. Wait guys Andito lang yan. Sa tabi ko eh. Andito lang yung mga unmark ko eh. Xingchua, if acknowledge SG mo, second page. Second page. Oh guys, by the way, kapag ikaw nag-a-apply dito sa Australia, make sure na organize din yung mga papel mo kasi sooner or later, especially sa permanent residency, gagamitin mo lahat ng papel mo. Look at my pakita ko sa inyo. Visa. Ano pa ba to? Ano ba yan? Ano ba yung mga yan? Birth certificate, di ba? Ang organize ko dati. Nakakaloka. Dati yon. Ngayon, ano nangyari? Yan mo. Contract in SG. Contract in Makati Med. Payslips. Ano ko? Talaga. Uy, sa mga nandyan, sa 8 million, sa ilang thumbs up ko? 8 million thumbs up. Thank you so much. Thank you so much. Ganito yung magiging transfer of records nyo sa school. Yan. Yan. Makita nyo mga bagsak-bagsak ko. Charot. Yan, guys. Sa mga may tanong dyan, sige lang. Alam nyo, it's better na magtanong ngayon while you're watching because Xing Chua is in the house. Di ba? Matutulungan niya akong sagutin yung mga katanungan kung may mga tanong dyan. Iniisip ko tuloy kung nasan yung anmak ko. Para maganda rin kasi na masagot natin ngayon yung tanong ni Mariel. Hopefully nga Mariel is watching eh. Diba? We're trying all our best to answer questions here. Anyways. Nahanap ko yung anmak ko. Anmak. Ano ba ibig sabihin ng anmak? Assessment something. Assessment something. Wala dito. Anyways. Feeling ko nga hindi na ano yung ano ko. Hindi siguro na aprubahan yung aking hindi na aprubahan yung ano ko, Singapore ko. Pero it's not bad na i-send mo pa rin yung mga ganon kasi malay mo pumasok, 'di ba? Pero katulad nga ng sinasabi ko sa kanya, pwede pa rin 'yun. Pwede pa rin siyang mag-apply or mag-convert ng license niya kasi Philippine naman siya registered nurse di ba? Philippine registered naman siya. So, I don't think there's a problem with it. Pwede pa rin niya i-convert. Kaya lang ang magkakatalo na lang dyan is yung mag-permanent resident ka. Sabi ni Shing, andun yung acknowledgement nila na work experience mo. Correct. Doon talaga nila makikita yon. Doon nila sasabihin sa yon. Yun. Sa una lang talaga, kapag nag-apply kayo dito sa Australia, talagang ano lang siya, madugo. Madugo sa papel, madugo sa lahat ng requirements, pero at the end naman yan, pag natapos yung mga requirements mo, alam mo yun,
Wala ka na masyadong iintindihin. Ang kailangan mo lang, i-organize mo talaga lahat ng papel mo. Kunin mo na lahat ng kailangan mong kunin sa Pilipinas bago ka lumipat. Diba? Lex in Perth, pag student visa sa Aussie, like 1-year course, how much would it cost? Kuya Lex, depende kasi yan sa ano eh, sa course eh. So, let's say, kalimbawa halimbawa ako, nung time ko, sa Edith Cowan University, ang aming tuition fee for semester is 11,000 Australian dollars. Plus yung visa mo pa and plus yung health insurance. So roughly, I would say half, 500,000 pesos. Roughly. Pero per semester lang yon. So sa second semester, ano na, um, bahala na. Bahala na. Hindi ko na na-compute yun eh, nung second semester ko kasi tumulong nga akong magbayad sa second semester ko nung nagtatrabaho na ako dito. So, 11,000 pa rin pero wala nang other expenses. Sabi ni Shane, 28,000 AUD. So roughly naka 14,000 per semester na si Shane. So gano'n, every year kasi tumataas yung school. So kung meron kayong plan na pumunta na dito, why not gawin na ngayon para hindi na tumaas yung expenses. Hindi na tumaas yung school ano. Kasi the more na matagal ka nang hindi, alam mo na, pinapataan-taan mo pa yan is, siyempre, tataas ng tataas ang iyong babayaran. Pero, like what I've said, sa dulo naman yan may pot of gold. So, ganun yun. Nahanap ko pa rin yung alma ko talaga. Oh my gosh, nawala ko na yata siyang jowa. Kahit na sobrang organized ko, nawala ko pa rin si Anmac. Ano ba yun? Nakakaloka naman. Totoo ba? Totoo ba nawala ko yung Anmac ko? Anyways, hindi ko naman makikita sa email ko. Yun ano. Hindi ko naman makikita yung assessment nun. In all fairness, nawala ko ba siya? Nakakaloka. Wala guys, di ko na makita yung Anmac ko. Pero, ayun na nga. Yun na nga, sabi daw nila Shing at nila Christian Grey, gano'n. So, try niya pa rin. Para sa akin, try niya pa rin. Baka pumasok, baka lumusot. At introvert yes, sa electronic mail lang, sa second page ng top corner. Sa electronic lang, hindi sabi tracking number, may tracking number eh. Baka iba na nung time nyo. Kasi naalala ko talaga, sinend niya sa akin, may paper talaga yun eh. May paper si Anmac sa akin eh. May paper talaga siya. Pero I will try to search it. Baka nakikita siya sa online. Wait. Anmac. Anmac. Tapos bibigyan ka ng reference number kasi ng Anmac eh. What are example questions sa GTE? Sa GTE? Ano ulit kuya yung GTE? Genuine temporary entrant requirement. Meron kasing mga tao na nag-undergo pa sa interview sa GTE, sa mga visa. Pero nung sa amin kuya kasi,
hindi kami nag-undergo sa mga gano'n. Usually sa lahat ng kakilala ko hindi nag-undergo. Yun yata yung mga taong may ano, yun yata yung mga taong may kumbaga may duda sa mga application nila. So kailangan nilang i interviewhin ng isang officer. Pero as far as I know, wala akong kilala na na-interview or hindi ko matandaan. Hindi ako na-interview, kuya. Would you mind naalala mo ba kung may question sa'yo or any interview na nangyari sa'yo before kayo nagpunta dito? Ang daming tumutulong sa'kin maghanap ng anmak ko. Sabi nung asawa ko, "Nasa Google Drive natin, try mo." Nandun ba? Sige nga, tingnan ko nga. Google Drive. Ang hirap 'no 'pag maraming papel. Ako lalo na kapag permanent residency application, lahat talaga ng papel mo, birth certificate mo, yun yung mga tapos mga police clearance and all, yun yung mga talagang kailangan mong isubi eh. Isubi or itago. Yun yung mga tipong pati birth certificate ng nanay at tatay mo. Oo, parang naalala ko may gano'n. Wala bang gano'n sa permanent residency? Parang meron eh. Nalilito na ako. Alam mo sa daming puwede mo kasing i-apply ditong visa. Like for example, yung parents ko kasi nung nagpunta din dito, ako lang din na nag-apply ng visa nila. So ang dami ko na rin talaga na-experience sa pag-apply ng visa dito. Kasi like for example, katapos nung student visa ko, 'di ba nag-another student visa ako. So ako nag-apply. After no'n, sponsorship visa. Ako din na nag-apply by my own. Tapos yung yun nga yung visitor visa ng parents ko tsaka ng pamilya ko, ako din nag-apply. So nalilito na ako sa daming papel na kailangan ko. Nakakalito, 'di ba? Kailangan talaga organize yung papers mo. Ayan, tama nga nasa drive namin. Teka. Okay, ayan na nakita ko na yung alma ko. So, ang sabi dito ay na meron daw akong bachelor's degree. Yun yung sinabi sa ANMAC. Sabi niya, this applicant has completed the following education to gain Australian, New Zealand registration. Pak. Ay, totoo nga. Wait ha. Try kong gawin na i-share sa public. Gano'n ba yun? Paano ba yung gawin? Paano ba yung gawin? Shing, help. Charot. Shing help. Shing help. I-she-share ko 'to, i-she-share ko 'tong ANMAC ko. So, feeling ko hindi talaga na-approve si Total naka-ano ako, naka-StreamYard, gamitin natin ang StreamYard. So, paano 'yun? Paano gamitin na i-share? Ito ba 'yun? Yun na ba 'yun? Nakikita niyo ba? Nakikita ba? Nakikita niyo? Nakikita ba? Bear with me, bear with me. Hindi be, teka. Okay, sige, huwag na natin i-share. Tama nga naman. Sige, huwag natin i-share. I-share ko na lang kung ano ang sinasabi dito, okay? So, okay, share ko na lang kung ano yung sinasabi dito. Sabi ni Shing, introvert may soft copy ka nun, kasama ng congratulations, na completed na. Search mo sa mail mo. Correct, thank you, thanks so much. Ayan, nahanap ko na siya. Lex in Perth, okay. Dudes. Ano dudes? Ano ba yun? Acronym ba yun, kuya? Lex in Perth, direct PR kasi kami, nothing like that. Okay. Kami din, kuya eh. Wala kaming mga interview na nangyari. Pero alam ko meron talagang mga tinatanong
'pag medyo kumbaga alanganin yung mga papeles, gano'n. Ching Chua, Chrome, share screen. Okay. Billy, wag mo i-share screen baka ma-apply ako credit card gamit info mo. Gano'n pala yun. Kaya wag na natin share. Sabi lang dito na the applicant has completed the following education. So, ni-recognize nila na bachelor degree ako sa Pilipinas at sa Australia. Yun yung sinabi nila. And then, sabi ni Anmac, the claims of work experience by Abigail below equate to work at an appropriately skilled level as registered nurse. Ang pinakita nila dito, bullet points, na nagtrabaho ako from January 2014 to 2016 as a registered nurse sa emergency sa ganitong hospital. And then October ganyan to ganyan sa isang hospital again. Hindi nila sinabi na nagtrabaho ako sa Singapore. So that only means na tama yung sinasabi nila, Shing, sa mga nanonood sa akin, kapag hindi ka nurse sa isang bansa, registered nurse sa isang bansa, then that means possibility na hindi ma-accredit kahit nurse-related. Tama ba? Agree ba kayo sa akin? Kasi ganun yung nangyari sa akin pala. Sinubmit ko, pero eto, nilabas ni Anmac na 3 years lang yung experience ko instead na 5 years. So, ganun. Ayan, yes, tama. Okay, thank you. Thank you sa confirmation. Ayan. So, dahil sa tulong mo, sasabihin ko na yan mamaya kay ano na possibility na hindi ma-credit ni Almac yung skills mo. Although, hindi pa rin yan nag-i-stop para i-convert mo yung license mo from Philippine registered nurse to Australian registered nurse. Kasi pwede pa rin siya, correct? Pwedeng-pwede pa rin siyang maging nurse dito. The only problem is that yung experience niya baka hindi ma-credit ni Anmac. Right? Christian Gray, share shareable link. Anong gusto mong link, Christian Gray? Anong link? Link ni Anmac? I'll try. Anmac, Australia. I'll try ha. Ito siya. Try natin. Mag-try tayong mag-share ng link. I'm gonna share this. This is ANMAC, which is the assessing body or the skills something. Hindi ko alam. Kinapi ko lang. Ewan ko na ano kaya. Okay, cool. Question daw from Christian Gray. Pag student visa ka, pwede po bang kunin or maging sponsor for your parents? Kapag student visa ka, pwede. So, as long as babayaran mo yung insurance ng parang travel insurance, and then pwede mong i-invite pa rin yung parents mo. Pwedeng-pwede. Syempre ngayon, siguro may mga restrictions kasi hindi pa, alam mo na, hindi pa ayos yung pandemya. Pero definitely kapag naka-student visa ka, pwede ka mag-invite ng parents mo. Basta i-apply mo lang yung visa nila as a tourist visa. Correct? But why? Kahit po bang may valid kang COE? Sabi ni Christian Gray. Christian Gray, oo, siguro. Kasi ako ganun eh. May valid akong certificate of, meron pa nga akong sinabit na ano eh. May sinabmit akong employment contract. May sinabmit akong reference letter galing sa kasama ko sa trabaho. May sinabmit akong payslip. Pero si Anmac, hindi niya pa rin kinonsidered na
part yun ng nursing ano ko, career ko. Siguro hinahanap niya talaga yung license, baka gano'n. So, baka pero ang sinasabi ko nga, baka puwede rin maging case to case basis, kasi depende siguro sa case officer. So, I would say na walang masama i-submit mo pa rin, baka makapasok. Pero kung hindi makakapasok, eh, di wala. Siguro kailangan mo na lang mag-hintay na maging nurse dito ng matagal. For example, magtrabaho ka ng 1 taon, 2 taon, madadagdagan yung experience mo. Gano'n na lang. Kung kailangan mo talaga ng points for permanent residency, madadagdagan na lang yung points mo from the experience itself dito. Hindi na siguro dun sa ginagawa mo ngayon. Oo, gano'n talaga. Kaya talagang kailangan mong malaman talaga lahat yung ano, pero that's good kasi Xing Chua, shinare niya na gano'n, eh. Kasi katulad niyan galing din siya doon sa area sa around area na yun. Ako kasi kumbaga kahit may Singapore experience or walang Singapore experience sa'kin, pumasok ako sa permanent residency points. So, wala sa aking bearing kung i-consider nila yung +2 years ko or plus or -2 years kasi may mga range, eh. May mga range ang permanent residency, may permanent residency calculator sa online. Um, Titingnan ko lang kung ilang yung points ko kasi hindi nag-matter sa'kin, eh, pumasok yung points ko as a permanent resident, eh. So, that means kahit binawasan nila ako ng 2 taon sa talagang experience ko, pumasok. Okey, tingnan natin, ha. Kasi Christian Grey naalala ko nga pala, under ano kayo 'no? 'Di ba kayo permanent residency 'pag pumunta na? Okey po, thanks. Like for example, si Mrs. registered dito sa nurse dito sa Kuwait. Bale kukuha lang ba siya ng proof? Ano po ang tawag dun? Certificate of Employment, itago niya din yung employment contract niya, itago niya din yung mga payslip niya, itago niya yung mga certificates niya, definitely kasama din yun. Okay. Visa 491. Okay. So, regional ba yun? Visa 491. Skilled work regional visa. Skilled work. Parang 4457. Dahil magwo-work ka. So, ganun. Sabi ni Shing, galing ako dyan, Christian Grey. Oo, pareho pala kayong Kuwait. Tama. Ayan si Shing, galing sa Kuwait yan, Christian Grey. So, matutulungan ka niyan. I mean, masasagot niya yung tanong mo. Pero yun lang naman, 'di ba? Sabi ni Christian Grey, nice Shing. Kasi si Christian Grey ay magta-transfer na soon dito sa Australia under 491 visa, which is regional skilled visa, something. Which is hindi pa yun permanent resident as far as I know. So soon enough, yun naman yung aasikasuhin mo, Christian Grey. And yon, ipasubi mo na, ipatago mo na lahat ng papeles sa asawa mo. Sa lahat ng ano, kailangan. Okay. 40 years old to 44 years old ay merong 15 points. Sabi ni Christian Grey, sana po, thanks. Oo, ano na yan, go for it na yan. Ayan, sabi ni Shing, police clearance sa Kuwait at saka payslips. Mga payslips nga naman, kasi yun din yung proof eh.
Hinahanap ko ngayon yung mga points, eh. Kasi gusto kong masabi sa inyo kung bakit hindi naapektuhan ng -2 years yung points ko sa permanent residency kung hindi talaga nila in-acknowledge yung Singapore ano ko, experiences ko. Gusto ko lang ipakita. Ayan, okay. So sabi dito, sa skilled employment experience, kapag ang ina-applyan mo is independent, um, skilled independent visa, which is 189, ang points ng less than 3 years skilled employment experience is 0 point. Tapos, at least 3 years but less than 5 years is 5 points. So in my case, meron akong 3 years. So kahit idagdag mo yung 2 years experience ko sa Singapore na 5 years, 5 points pa rin ako. So it doesn't matter kung tinanggal nila yung -2 years ko, at least 3 years pa rin yun, but not less than 5 years, 5 points pa rin ako. Gets? Ako, nagigets nyo? Pero kaya, so nagka 5 points pa rin ako. Kahit idagdag nila yung 2 years experience ko as clinic assistant sa Singapore, or let's say 5 years, 5 points pa rin ako. Walang mawawala. Idagdag or i-minus nila, walang mawawala. Kasi pasok ako sa criteria ng 3 to 5 years is 5 points. Kapag at least 5 years but less than 8 years, so 5 years to 8 years, 10 points ang iyong 10 points ang iyong ano, makukuha. Ganun. Siguro yung sinasabi nilang less than 5 years, so halimbawa 4 years and 4 years and 11 months. Siguro ganun yun. Kaya, yun yung sinasabi nilang less than 5 years. So wala rin epekto sa akin. Pini-feel good ko lang yung sarili ko. Kasi hindi pala in-approve yung ano ko. Ngayon ko lang nalaman, walang hiya. Hindi pala in-approve yung ano ko, pinagkahirap-hirapan ko pang i-submit lahat ng dapat ko i-submit dun. Hindi naman pala ako in-approve. Sabi ni Christian Grey, "Shing, wala siyang payslips eh, ATM lang siya, papaano yun?" Really? Sa Kuwait walang payslip? Bakit? Baka online puwede or baka puwedeng kumuha sa HR ng ano, ng payslip. Ngayon pa lang sabihin mo na sa kanya na kunin niya na ha, tsaka yung mga COE bago kayo umalis kasi mahirap na kapag nandito na kayo tsaka niyo palang kukunin. Mahihirapan kayo so gano'n na. Sabi ni Lynx, "Shing here." Yes, Lynx, hello, thank you sa pagdalaw. Thank you so much. At thank you sa mga tamsak, sa mga nandyan, baka naman. Christian Gray, oh, meaning 5 points ka pa rin. Di kayo sure kung nabawasan or hindi yung work experience mo noon sa SG. No, based on sa ANMAC ko ngayon, Christian Gray, sa nabasa ko ngayon, hindi talaga nila kinwalify yung ano ko, SG experience. Kasi ang sinasabi lang ni ANMAC ngayon sa results ko is meron lang daw akong experience sa Pilipinas. Yun lang yung ikinredit niya. Hindi niya kinredit yung experience ko sa Singapore. So lumalabas na saktong 3 years yung experience na yun. Pag dinagdag mo, actually 3.5 year. Yun, ganun. So hindi talaga napasok. So wala rin naman akong pakialam kasi kung idadagdag nila yung sa Singapore ko, baka parang ano lang ako dun 2 years ako dun, parang 1 year and 11 or 10 months ako dun. So kapag in-add mo yun, baka less than 5 years pa rin eh. So 5 points pa rin ang makukuha ko. So it doesn't matter. It doesn't matter. So kahit hindi nila in-approve, wala akong pakialam. Dahil wala namang mababago kahit i-approve nila. If you get what I mean. Ganun. Links, she will need to secure bank certificates. Hi Links, saan ka Links? Nag-a-advise din si Links na kailangan daw niyang i-secure yung kanyang bank certificates.
So ayan, Christian Grey, ang daming mga response. Why not? Saan ka links if you don't mind? Saan ang ano mo? Saan ka now? Saan ka now? Gawan kita add din kita as a moderator ha. Kalimutan ko na. Bakit hindi kita ma-add sa moderator links? Anyways, hindi kita ma-add. Anyways, yun, sabi ni Links. Sabi ni Christian Grey, at Shing and Links, yes, bank certificates, gaya ng pag-apply ko siguro, pwede makakuha. Oo, correct. Kailan ba lipat mo pala, ano? Kailan ang lipat mo dito, Christian? At Christian Grey at Gail. Oh, I see. Gano'n. Kaya siguro hindi ko na masyado matandaan 'yun kasi siguro nung mga kasi that was 2017, imagine, 3 taon na rin 'yun. Kaya hindi ko na matandaan kasi siguro that time wala rin akong pakialam kung makuha or hindi. Pero siyempre hoping ako na ma-approve pa rin. Anyways, kaya that lead me to ano, kasi that time, ang minimum points is 60 points eh. So, saktong 60 points ako noon. Eh, siyempre, gusto kong ma-invite agad for permanent residency. Eh, ang mga ini-invite that time was 70 points or 65 points, ganon. So, hindi ako nai-invite. Sabi ko, wala, kailangan ko itaas yung points ko for permanent residency. So, ang ginawa ko, nag-PTE exam ako. Kasi sabi nila madali yung PTE, madaling itaas. Actually, in all fairness naman, may kakilala ako na kumuha ng PTE, ang tataas ng grade niya. So, nagkaroon siya ng additional 5 points sa English test. So, ayun, kaya siya na-invite for permanent residency agad. Eh, nung nag-ano naman ako, nag-PTE ako, yung mga grade ko, yung parang ang equivalent niya lang is 7 sa IELTS, lahat. 7 sa IELTS, ganun. So, hindi pa rin ako nadagdagan sa points. Kaya ganun. Jerveline, done with the test. Wow, congratulations. And I hope na negative yan. Yan lang naman ang pinapanalangin natin na negative. Sa lahat ng ano, sa lahat ng positivity sa buhay, yan lang gusto nating negative, di ba? Links, walang tax dyan sa Kuwait. Oh, kaya, kung walang tax sa Kuwait, links, anong meron? Kaya need ng proof. Ah, kaya daw need mo ng bank certificate. Saan ka ba, Links? Saan ka? Jervy Lim, was painful but after 15 minutes to an hour, the pain will go away. Matagal yung pain mo 15 minutes after ng swab. Dapat yung mga pasyente ko after right away pagkatapos kong tanggalin, hindi naman masakit na. Ganon. Ganon ba? Matagal ang ano mo sa pain Matagal ang iyong tawag dito, balik sa pain Sabi ni, okay, welcome Mr. Nursing 2000. Hi Miss Gail. John from Riyadh here. Ilang years ba kailangan na payslip? Ayan, Mr. Nursing or John. Maganda na pumunta ka ngayon sa live stream kasi maraming taga Middle East. Ayan, mga Middle East person. Tulungan natin si John. Ilang years na ba kailangan na payslip? Hindi naman years. Siguro ano lang, mga recent 6 months or months lang. Pero kung kaya mo i-save lahat, why not? Save mo lahat. Wala namang masama, 'di ba? So, ayun. Go for it. Si Lynx pala ay si Shing. Oh my gosh. Ano mo pala 'to? Ninja mo pala Lynx 'to. Oh my gosh. Ayan si Shing. Si Shing ay si Lynx, okay? Ayan. Sabi ni Christian Grey, Shing aka Lynx. Hagdan. Thank you so much. Thank you. Thank you so much.
Sa Ninja. Ay, ayan. Si Mr. Nursing is sa Middle East eh. Aakyat si Shing. Wait. Sige. Paano ba, Shing? Aakyat daw si Shing. Oh, guys, stay put kayo. Aakyat si Shing para sumagot sa mga tanong. Wait, paano to? Teach me how. Teach me how. Paano kita paaakyatin, Shing? Wait. Iaano ko ba sa'yo yung ano ko, link ko? Ganun ba yun? Is that how you do it? Is that how you do it? Shing? Shing? Ito. Wait. Invite. Okay. Sorry naman. Ayan. Paakyatin natin si Shing, okay? Aakyat si Shing. Ayan. Mag-bonus daily tayo. Aakyat si Shing. At aakyat si Shing. Ayan. Para makilala din ng lahat si Shing. At matulungan niya tayo sa mga tanong. Ayan. Shing, hindi ko alam. Okay, sana yan. Tama iyan. Ginagawa ko sa buhay ko. Sana tama iyan. Sinend ko na sa'yo ang link. Umakyat ka na. Welcome to my LS. Asa na? Nagagayak pa yata ang aking sister. So ayan, stay put sa mga taga Middle East kasi si Shing ay isang experienced nurse sa Middle East. So sa Kuwait siya, and then syempre alam niya yung mga kalakaran kasi ako saan lang ba ako galing? Sa Singapore at saka Pilipinas ako. So sa totoo lang, may mga ways kasi katulad niyan. Hindi ko naman alam yung mga registered nurse sa Oman and mga ganyan-ganyan. So, sabi ni Mr. Nursing, regarding sa bank account, pwede bang bank statement? Hindi nila alam dito sa KSA ang bank, sir. Ha? Totoo ba? Definitely pwede yan, Mr. Nursing. Pwede yan. Hello, Shing. Definitely pwede yan. Hello? Ayan! Taray, Narinig niyo ako? naka-outside world si Shing. Kamusta Kasi naman? magsusundo ako ng anak. Ganon? Ay, nahihirapan akong mag-type nagdadrive ako kanina. Oh, okay. Ano nga yung tanong? Welcome to my LS. Ayan, ang tanong may tanong si Mr. Nursing, sabi niya, regarding daw sa bank account, pwede ba bank statement? Hindi nila alam dito sa KSA ang bank cert. Totoo ba yon? Hindi ba nila alam? Hindi nila alam. Actually, mali nga yun kasi yung akin, wala akong bank certificate nung dumating ako dito, tapos hiningan nila ako for PR. So, ang nangyari, wala akong proof, no? So, hiningan na lang nila ako instead ng payslip. At ang payslip, one payslip for every, for example, for every 3 months in 1 year, bali, in 1 year, dapat meron kang 4 months, 4 payslips. Like, one payslip for every 3 months, meron ka dapat nung copy. Kasi nga, wala nga tayong tax. Doon gusto nila malaman yung proof ng employment mo. Hindi nila kinonsider yung COE ko. Ang gusto nila yung payslip ko. Hiningi nila sa akin lahat yun. Ayun. Ganon. Okay. So bali, in 1 year, 4 payslips. Ayan, nasagot na Mr. Nursing. Payslip 4 times in a year. And then, bank, kasama din yung bank certificate. Bank statement. Nag-provide din ako. The more chances of winning. So, pinrovide ko lahat sa kanila yun. The more you can provide, the better. Kasi ang dami nilang hihingin sa'yo. So, yun nga. Hiningan din nila ako ng bank certificate. Pero dahil wala na ako sa Kuwait, pero kasi before ka umalis ng Kuwait, mayroon kang clearance nun sa bank. So, pinakita ko na lang yung clearance ko dun sa bank instead. Kasi wala na akong ma-provide na bank certificate. So, pwede yun yun. yung binigay ko sa kanila.
Wala naman silang sinabi, tinanggap naman nila. Correct. Sabi ni Christian Grey, would you agree na sabi niya, better collect your COE 10 years ago? Pwede mo siyang i-collect, pero ang ANMAC, ang i-consider lang niya ay yung 10 years of experience mo. Other than that, hindi na kukunin ng ANMAC yon. So, yung Oh, fresh 10 years mo lang. ayun. Dun ka, Tama si pag, Christian Grey. so yung 10 years mo, kunwari, may gap ka doon, mababawasan pa yun. Di ba 15 points yung maximum mo nun? 15 or 10? Yun Alam lang mo, kasi other than that, wala na yun. Kahit na ilagay mo pa siya, hindi siya magmamatter sa ANMAC. okay. Sabi ni Mr. Nursing, OMG, really 10 years? Baka naman mairita na ang HR sa request ko. Ano ba ibig sabihin? 10 years? Kung isang hospital lang naman, bakit every year ka ba hihingi? Hindi naman, di ba? 10 years ka, Christian Grey, ako ay 8 years. Hindi naman sila nairita. Kasi Mr. Humanap ka Nursing ng, yun. Si alam mo Mr. yan, Nursing yun nagsabi. alam mo yan, nasa Middle East ka, so kailangan mo ng wasta. Maghanap ka ng wasta. Wasta means backer. Maghanap ka ng backer Ay, mo, puso ipagawa mo doon? yan bago ka umalis. Kasi mahirap mag-process na nandito ka at kukunin mo sa Middle East. May mga friends ako, luckily, na connected pa ako, close pa kami, kaya naging madali sa akin pagkuha ng mga bagay-bagay sa Middle East. Pero, ang hirap pa rin kasi syempre kailangan pang sumulat ng this is to certify that ganito gano'n. I would like to give the authority to blah blah blah, di ba? Grabe, uso yung backer doon. Yes, lalo na sa Middle East, kailangan mo ng wasta. Wasta is everything. Nakakaloka. Ano yun, parang fixer, ganon. Oo. Parang somebody hire para makapag-process ng mga ganun-ganun. Sabi ng asawa ko, medyo may feedback si Miss Jane. Wala na, okay na ata. Sa akin Kasi okay yung ka na. headset ko, ay yung AirPods ko, hindi nagko-connect ng maayos. Ano ba? May feedback pa ba? Christian Grey, Mr. Nurse, pag isang kampanya ka within 10 years, isa lang bibigay nilang COE. O, isang COE, pero yung payslip mo, i-secure mo na din. Kasi pwedeng hindi nila tanggapin yung COE mo. Yun. Correct. Oo, alam mo mas maganda na nalalaman yun ngayon kasi yan yung mga pinagsisihan natin, 'di ba? Ikaw din Diba? ba? Saka Eh. si Christian Grey ba yung may asawang nurse? Oo, siya Kuwait? din. O, Oo. Christian Grey, ito, i-check mo ang ANMAC. Ang ANMAC, i-check mo na ngayon yon kasi meron niyang requirements na referral. Diba? Referral sa senior mo. So, gawin mo na siya while nandyan pa yung wife mo sa Kuwait, maghanap siya ng kapwa niya nurse na pwedeng pumirma na doon. According sa letter na gusto ng ANMAC. Kasi mahirap Pwede naman ba ganun. yun Pwede ba ang tanong, pwede ba yun na maagang ginawa? Pwede Yung siyang date, maagang gawin. Pwede siyang maagang gawin. Yung letter lang. Yung yung letter letter. lang. Oo. Pwede siya. Yun, Christian Grey, Basta go for malalaman it. mo na, alam na niya kung anong code ng asawa niya. For example, ako, theater, ikaw, emergency. So, yun na yung, yun yung majority ng experience mo. Yun. Pwede na niya ma-secure yun. Ayun, gano'n Christian Grey, ngayon pa lang sabihin mo na kasi yan talaga yung mahirap gawin, eh. Dahil imagine kung nandito na kayo sa Australia, tapos makikipag-usap pa kayo sa ibang tao, 'di ba? Lahat online, ang hirap. Maganda personal. Correct. Sabi ni Mr. Nursing, Christian, thanks. COE pala, akala ko payslips. Okay. Yung pala sinasabi niyang 10 years na baka mainis na yung HR nila. Kada 1 year, meron kang COE. Bad trip yun. Bad trip naman itong Mainit talaga yung HR nila doon. yearly. Every At year least 8 mahingi ng years, CO. sabi ng jowa mo, at least 8 Nakakaloka. years lang naman hinahanap ng immigration para matax mo yung points sa employment. Ako naman, ang sabi ng agent ko, pinakita niya sa akin yung ang tawag dito, yung nasa site na in every 1 year, sa every 3 months kailangan mo na isang payslip at least. Yun yung kung kaya mong makuha, why not? Kung hindi kayang ibigay, makipag-barter ka no, kunwari 8 years na lang. Ganun. Oo. Pero kasi nga, the more papers you got,
the higher the chance na ma-prove mo yung employment mo. Kasi yun lang naman ang gusto nating ma-prove na ma-employed ka nung nag-work ka for 8 years sa ganitong hospital, ito yung work mo, ganito, ganon, di ba? Correct. Sabi ni Mm. Christian Grey, yes, Miss Ching, lol, wasta, akta, suhol. AKA Oo, suhol. suhol. Wasta. Ba't wasta? Yun yung name nun? Backer, oo, wasta, suhol. Parang ganon. Ayan, sabi ni Christian Grey, thanks Miss Ching and Gail. Clear na daw ngayon from Mr. Nursing. Ayun. Lalo na yung nasa Middle East, napakahirap kumuha ng mga Ano, bagay-bagay doon. pinahirapan ka talaga? Pinahirapan ako sa Middle East. May friend pa ako niyan, ha? Teka lang. Oo. Magdadrive lang ako ng very, very light. Pangit yung parking ko. Nasa illegal akong parking eh. Ayan. Siya yung Nasa sumusundo sunduan. sa anak. Yan mo naman, ang dedication. Billy, Uy, sa you're right. mga nandiyan na nanonood sa 8 million na nanonood, mga tanong lang kayo. Color. Ayan. Si Close Shing, up mas telephone. fresh pa yung ano niya sa mga requirements. In all fairness. Kasi madugo po ang ginawa kong papers. Kasi galing ako Middle East, mahirap kunin ang papers sa Middle East. Bakit? Anong dahilan? Like police clearance, kinuha ko ng maaga ang police clearance ko. Pero kinailangan ko siya sa PR na, di ba? Sa PR na kinuha ang police clearance kasi ang sa APRA natin, ang kailangan lang ay fit to work, di ba? Wow. Fit to work which is a good thing kasi magbabayad ka lang, bahala na silang gumawa ng ng clearance mo, di ba? Pero ang police clearance ikaw mismo. So ang nangyari sa akin, expired na within 6 months lang dapat ang police clearance mo. Pero ako kumuha ako ng maaga. Tapos, expired na. Kailangan ulit ng bago. So, good thing din na kumuha ako na maaga para sasabihin na ito na yung, nung huli ako umalis dyan, ito yung police clearance ko. Ni-renew lang nila. Okay. Kasi otherwise, may hirapan ako kasi wala na ako doon. Paano nila ako i-clear? Diba? Sabi ng asawa ko, Miss Shing, ingat ka dyan, may police dyan. 500 at I find driving while using mobile phones. Wala naman, lang ako. Nag-ayos lang ako ng Nakapark park siya. kasi illegal ako. Andun ako sa side. Wala, naka-yellow line doon. Yellow line. So, nag-advance lang ako kasi umalis na. Totoo yan, may demerit points yan. Nakakaloka. Nakakaloka yan. Diba? Pero yung police clearance nyo online lang din sa Middle East? Hindi. Kailangan mo pumunta doon. Paano ka nakakuha? Nakakuha ka na before ka pang lumipat? May WASTA. Kumuha na ako before pa ako pumunta dito kasi nga, nagbasa ako ng mga requirements. Sabi nila kailangan mo doon ng police clearance. Hindi ko binasa na within 6 months ng paghingi nila sa'yo, kailangan mo ng police clearance. So, kumuha ako agad. Atatang lola mo, kumuha na ako. Akala ko, I'm doing good kasi meron ako. Pero, good thing pa rin siya kasi nirenew lang nila. So, kailangan lang, kung nasa Middle East ka, kailangan mo ng copy ng mga bagay-bagay na meron ka. Like, yung bataka, which is yung, ang tawag doon? Civil ID. Yung mga civil ID mo, yung mga ganong copy, meron ka dapat ng mga yun. Ayan. Sabi ni Christian Grey, Miss Ching, paano kayo nag-renew ng police clearance? May WASTA ako, may inutusan ako para pumunta doon. Binigay ko sa kanila yung copy ng expired kong police clearance. Tapos, i-check mo online, meron sila dong requirements. Nakalimutan ko yung website ng basta i-search mo lang, searchable naman siya sa Google. Police clearance ng Kuwait. Makikita mo doon may may requirements sila. Which is ang alam ko yung passport, yung tawag dito, yung visa mo sa Kuwait at saka yung bataka nga, yung civil ID. Tsaka picture na 2x2 I think. As far as I remember. Ako, ang tanong ko, paano yung mga nandito na nag-student visa na galing sa Middle East? Tas sabi mo, kailangan palang pumunta doon. So, pumupunta talaga sila doon? Hindi. Hindi ako sure kung pwede ka mag-email sa kanila kung paano kumuha ng police clearance mo. Pero kasi basically, yung pa rin naman yung requirements na hingin nila. Pero mas matagal. Kasi nga, Middle East, bihira sila. Lalo na pag hindi sila government office, hindi sila nagre-reply. Ang bangko ko kasi sa Middle East ay, ano nga yung bangko ko? NBK, National Bank of Kuwait. Hindi sila nag-reply sa akin na hinangihingi ako ng bank certificate. Not until tumawag yung friend ko na nasa Australia na ako, binigay yung situation ko,
Alam mo gusto nila mangyari, pumunta ako sa Canberra, nandun ang Kuwait Embassy, dun ako makipag-usap, Oh my 'di ba? God, ang Gagawa ha daw ako ng affidavit na kailangan ko nun kasi legal document daw yun. Which is, para bang, ano ba, nag-declare na lang tuloy ako sa, sa immigration na hindi ko na makukuha tong paper na to, itong bank certificate, pero I can provide you um, a copy of yung copy ng aking bank clearance no bago ako umalis ng Middle East. Yun yung binigay ko. Sabi ni Christian Grey, "Wasta is the key." Kakaloka pala dun sa Kuwait. Mm-mm. Ano yan sa Basta lahat isa. dun o sa Kuwait lang? Kahit saan namang lugar may wasta, pero sa Middle East malakas ang wasta. Malakas ang hingian ng Ano wasta. bayaran diyan? Hindi naman bayaran, pero somebody na, for example, may kaibigan na doktor, kailangan mo ng paper na ganito, Ah, send mo siya. Yun. Or may ah, kaibigan kang nurse manager, baka naman, ah, patulong naman. Ganun. okey. Yun lang, hindi naman bayaran, pero Hindi naman somebody na, parang backer lang na, pero hindi bayaran. oo, Ang pangit gano'n. mong bayaran, no? Kaya nga akala ko yung mga fix na talaga para sa Hindi lang, Pilipinas, hindi fixer, parang magbabayad ka lang ng gano'n. Mm-mm. Ayun nga, kaya yung mga nanonood diyan dapat inasikaso niyo na bago kayo umalis. Kasi yun Mm-mm. talaga, eh. Ako nagsisi din talaga ako na gano'n, eh, na hindi ko sinubi lahat or tinago lahat ng mga kailangang itago or hingin lahat ng kailangan hingin. Ang Mm-mm. hirap 'pag nandito na. Ako naman, good thing na pati yung ninyo ha, employment contract, kontrata, hindi COE ha, i-keep nyo na lang din, just in case. Kasi ako, hiningi din sa akin siya. Correct. Hiningi May din sa kasama akin ng talaga. employment contract na signed. Pero sa Signed Kuwait ba employment contract. binibigay talaga yung mga employment contract niyo? Yung iba, binibigay. Alam mo yung hindi masyadong organized ang Middle East in terms of paperworks. Spelling nga lang ng pangalan, iba-iba eh. Alam mo Oh, yun? So, kunwari ako, IE ako, di ba? ah, SHIE. EI ang oo. spelling nila doon. Which is, pinakorek ko Oh, pa. Kailangan ko talaga ipakorek to kasi hindi naman Middle correct. East yung pupuntahan ko ulit. Baka mamaya Oo, maging issue to sa, oo. sa Australia. So, pinakorek ko pa yun. Kaya nga. Ay gano'n? Mm-mm. Nakakaloka. Napaka So inayos wasta mo is the key. yun? Inayos mo talaga yan? Ano ang organize Oo. mo nga talaga? Inayos mo na yun lahat before ka talaga Inayos ko. Inayos ko. Inayos ko na yun pero ang dami ko pa ring issue sa papers kasi nga, alam mo, visit yung case officer ko actually. bakit? Ang daming mga request, ang daming kailangang i-proof na mga ganito, yung mga ganon. Kaya hinanap. Alam mo, my friend ako, COE lang hiningi sa kanya eh. Pero pareho kami taga Middle East, ha? Oo, yun nga, eh, depende sa case officer mo talaga, eh, kung matatapat ka talaga sa stricto. Mm-mm. Kaya dapat ready ka talaga sa lahat 'no? Mm. Although Otherwise dapat naman talaga meron ka ng basic requirements. Pero kung oo, meron kang kung may mga naitago basta magtago ka ng mga papers mo na you think na possible na mahingi like employment contract, yung mga civil ID mo diyan. Yung civil ID mo kailangan baka bagay naman yon, may English translation naman yon. Kasi hindi ba ako, pinabawi sa inyo yun? Pagka natapos kayo ng contract, yung ID niyo? binabalik pero meron ka namang copy nun. May copy ka Ah, naman na ang tawag dito? Ano nga hiningi sa akin na yung visa ko. Yung visa ko sa work visas ko sa Kuwait, lahat 'yon meron siyang translation ng English saka Arabic. Pina-translate ko 'yun lahat dito. Magkano ginastos ko? For hindi, $300 or $400. no way. Ilang years Mga ako sa Kuwait, lahat translation? 'yon pina-translate ko. What? Ang dugo talaga. Sabi ko What? sa'yo yung ginawa sa akin. Mas mahirap talaga yung Middle East, ang daming May mga tsorba-tsorba. swerte within 8 days na approve ng PR, yung iba hindi. Talagang madugo. Correct, oo. Iba-iba talaga 'no? So, Mm. ibig mo sabihin yung mga papel niyo mostly dun naka-Arabic, hindi walang English ano? May English translation, pero kasi ang gusto minsan ng yung kasi yung work visa ko, may English, may Arabic. Pero ang hiningi talaga ng ng immigration, kailangan namin ng yung Australian body na magta-translate kung ano yung nakalagay diyan. Australian which is nga ba yun? TAFE What? ata yun nag-translate. Oo. Mahal. Oo? Ay gano'n? Yun. So, Sobra. hindi mo rin pala puwede siyang ipa-translate doon?
Kumbaga kung nasa Middle East pa sila, hindi po paano naman pala puwedeng ipa-translate. So, dito na 'yun mangyayari. Kasi depende yun sa request nila eh. Katulad dito, ni-request nila na kailangan ang tawag dito, acknowledge ng Australian government yung nag-translate. So doon Oh, baka pwedeng acknowledge ng ng Kuwait oo. government yung nag-translate, hindi lang basta-bastang translation office. Pero 'yun Kailangan ba is ni-request na lang sa'yo after mo mag-submit or nun pa lang, umpisa pa lang ng application mo sinasabi na sa'yo 'yun? hindi sinabi sa akin. Ah, may sinasabi si Christian Grey, hematokia at Ematokia at Eden eden Amal. Uy, Diyos ko, Arabic 101 lang ako, sinuhada. mga Ematokia at hindi ko alam yung Ematokia at Eden Amal. Arabic 101 lang po ako. aralin yung Arabic. Shweya. Parang ang daming Pinoy na marunong mag-Arabic na 'no? Oo. Yung ibang Parang gagaling. kaya nga, eh. Matagal ako sa ospital, pero kasi ang alam ko lang yung basic. Yung ginagamit lang sa ospital, pero yung outside, hindi. Bakit madaling aralin talaga siya? Madali naman, shinhada, what's that? Folk, up. Na Yung mga ganun lang, basic. Kasi fairness. pang pasyente lang ang kaya kong i-Arabic. Wow. Sandhya, Casey, hello. Thank you so much Hello! palaw. Ano ka ba, Sandhya? Nurse ka ba or a YouTuber? Mukha siyang ninja. Charot. Walang Ninja. picture. Walang picture. Walang picture. Buti Can pa you si guys Link. speak English? Can you guys talk in English? What are you? Are you a YouTuber or are you a nurse? What brought you to my live stream? Yan. Yon! PTE pa more! Nakakaloka. Kaya nga eh. Init naman Tapos din. na nga ako sa English Diba? test eh. Diba? Can you guys talk in Diba? English? Why not? Tell me more about yourself. Psychology. Psychiatric nursing pala. Tell me more about it. Yung psychiatric nurse. Nasaan ba si Mr. Nakakaloka. Nursing? Si Mr. Nursing ay nasa Saudi naman. Nurse siya. Pero Nurse nga. Mr. Nursing nga. Andia, Casey is a nurse. Perfect. Where Where are you you from? from? Wow. Money for you, medal for me. Pareho pa. I am a nurse. Nurse from where? I saw your videos. They are very informative. Thank you so much. Where are you from? And what nursing are you doing? I am from Nepal. Namaste! Namaste! Yun lang How alam. are you? Yun lang pala alam. Namaste lang alam. Questions because I have a visitor. I have a guest. Her name is Shing Chua. She's also a YouTuber. So if you have any questions about being a nurse or how to become a nurse here in Australia, then here. Namaste, Shing Chua. Namaste. Daran. Nakikumot. Diba? Saan na siya? Wala na siya. But Si Mr. Nursing ba ay mag-a-apply dito? yes, si Mr. Nursing ay trying to apply. Pero ano siya, tawag dito. Gusto niya mag-fiancé visa. Ewan ko naalala mo siya yun. Siya ba yun? Natandaan ko yun. Kasi Ayun. mo, magsa-fiancé visa na lang daw siya. Correct. Ang gagawin yun. Kasi baliwala yung pagpunta mo dito, hindi mo naman mahal yung ginawa mo, ay yung pinakasalan mo. Baliwala yung fiancé visa mo. Don't do that! I want to be a registered nurse in Australia as per Sandhya. Oh, that's What's good. your qualification? That's good. But unfortunately, due to lockdown, I am not able to apply. Okay. But I think Australia wants to open their borders for international students, not for tourist visas, but for international students because apparently they gain more money from student visas. So Correct. I think anytime soon it will be the first like the priority to open due to COVID, but they will open it soon because of financial matters. Ang English ko, girl. Ano ka ba?
Ano daw, Ano I am not able to apply. Alam mo, ang daming ganyan. May friend din ako nasa Philippines. Na-approve na yung visa niya, pero nagkaroon siya ng surgery sa kamay. So, na-stay siya oh, for 2 weeks. Kasi nga, syempre, tatanggalin pa yung stitch and all. Lockdown na. oh Nag-close ang no. border ng Australia. Although she already have all requirements. Mm. Approved na ang visa. Student visa. Wow, okay. So, Meron naman, meron kaming friend, nandito na siya, student visa. Kaya lang ah, umuwi. Hindi ko alam kung anong reason. Umuwi siya for some time, nabutan siya ng lockdown. Hindi siya, di ba oh, nagsabi naman na mag-close ng borders ng Australia? Hindi siya agad nakapagpabook ng ticket kasi nga daw mahal. Nag-antay ng few days. Hindi na nag-open ng Australia. oh Nursing yon no. dito. Kulang na lang siya ng prac. So, paano yun? Na-delay Delayed lang siya. siya, Kasi no? syempre, ang alam ko nagre-request siya sa school ng ng parang i-extend yung visa niya and all. Ayun. Sabi niya, can you tell Can me you more call me? how can I enroll there as international student? Sagutin mo You can check habang nag-iintay. APRA. You can check APRA, apra.com.au. They will provide you with informations on how to apply as a student here, especially if you're a nurse, because that's the registration body of 'di ba nag-APRA naman talaga tayo before tayo mag-ano. I-check Yes. ng APRA yung qualification mo at ibibigay nila sa'yo kung 1 year ka lang or 2 years ka. Tama? Alam Correct, ko yes. ganun eh. You can check APRA. But Sandhya, can you tell us how many years is your experience as a nurse? At least we can give you some insights. I mean, at least an idea of what you're gonna go or what pathway you can go. Nagkakilala ka ba na ba nag-OBA? May kakilala Meron. na ngayon nag-OBA? Hindi, tapos na. Ah, tapos na? Nurse na? Si Noe, workmate ko. OBA o bridging course? Magkaiba ba yun? Bridging Oo, pala. kasi yung OBA ngayon lang eh. Recently lang yung Bridging. OBA. Ah, bridging. 2 years of Sandhya, what? A registered nurse? In Nepal? it's been almost 2 years. Almost 2 years. Do you work in a hospital or a private duty nurse or something like that? Alam mo si Jean? Oo. Ba't ako nagda-drop ng name? May classmate tayo. Drop ako ng drop ng name, Diyos ko Lord. Ay, May nanonood friend pa. tayo, private duty nurse siya sa Pilipinas, hindi naman in-acknowledge yung experience niya. Oh. Kasi nahirapan niya itong kumuha. Wala siyang ANMAC. Kinlear siya na, mag-apply ka pa rin sa ANMAC, pero hindi ka nila i-acknowledge na kahit anong work experience. Kailangan mo pa rin ng ANMAC with or without experience. Yes, correct. Pero I mean, Kasi skills assessment yun eh. Kung private duty nurse pala, hindi talaga acknowledged. Kasi sabi mo, from Philippines pa siya nagagawa. So, akala ko, only because, dahil wala akong, limbawa, katulad ako, wala akong registration ng nursing sa Singapore. Yun lang. Pero yung pala, depende talaga sa trabaho, no? Work talaga. Ang ANMAC talaga siya, pang-works. Gusto niya Pang-work hospital. talaga siya. Hindi siya Gusto yung niya registration mo. Ha? Mukhang gusto niya hospital lang. ANMAC. Oo nga. Feeling ko din. Oh, no? Ano daw? Yes, I do work in a hospital. It's Nepal Cancer Hospital and Research Center. Well, that's good if you have a work experience in a hospital because you have a higher Shem Ikeda. Ano tong message na? You have higher chance of getting a good ANMAC certificate. An ANMAC certificate. Hindi sure sa sinabi. Sandhya, if you really wanted to enroll as as an international student, then I think you already have an idea of what your pathway will be. So if you want to be an international student, well, you can take the conversion course. Since you already have 2 years experience, you might just need to take 1 year conversion course. Because there's another option that is 2 years if you don't have any experience. So
definitely once the border got open, um, make sure that your requirements are complete True. and then try to apply for a visa Yeah. Or if you're not in a hurry, you can start applying now. for the And other then wait for for the that other visa. pathway. OPA. Yes. Mm, correct. It depends what do you want to do. If you want to do OBA or conversion. Correct. What made you decide Shing na conversion pala? Why did you not go to a bridging course? It is because I have a son. So, pag nag-OBA ako, hindi ko makakasamang, pag nag-bridging ako, hindi ko Ah, kasama ang anak ko. Pero kapag correct. nag-conversion ako, student visa siya, kasama ko yung anak ko. Kaya Correct. ako Pero nag-ano, bakit ano bang in-offer sa'yo sa bridging? Anong visa? Sa bridging course? tourist. Correct, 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 correct. Kasi yung ibang nagbi-bridging student visa, eh. Yun ang nawi-weirduhan ako, pero yung iba ang alam ko talaga tourist visa kapag bridging. Tourist May visa. kakilala Oh. Yung iba business. ka ba nag-bridging na student? Yung iba business visa. Oh, okay. Ang alam I ko, see. ang sinabi sa akin, tourist, ang bridging visa, kasi during that time, nung ako ang namimili ko kung gusto ko ng bridging ba or ng conversion course, nung time na yun, nag-IELTS ako. Ang IELTS score ko, 6.5 ako ng reading. Pag nag-bridging ka, dapat all 7 ka na. Reading mo. Pag conversion ka, kasi Correct. pang university lang naman, ang kailangan mong IELTS, okay lang na may 6.5 ka. So, sabi ko, magte-take pa ba Correct. ako? At winay ko both sides. Pag nag-student ako, kasama ko yung anak ko, at okay na yung IELTS ko. Kapag nag-bridging ako, ganito, gano'n. Tapos, kailangan ko pa agad ng visa right after or otherwise, uuwi ako ng Pilipinas, di ba? Kasi wala na akong visa eh. Tapos na yung visa ko para sa, ang tawag dito? Para sa bridging. So, uuwi Mm. ako noon, mag-origin ako at mag-apply ulit ng mag-wait ng PR, di ba? Yun yung usually na ginagawa. So, naisip ko, ayoko na. Mag-i-student visa na lang ako. Although, you have to be prepared money-wise. Kasi, ang mahal ng may dalang anak sa Australia at naka-student visa ka. Kasi, international student ka, yung anak mo, international student din. So, you are paying for 2 international fees. Which is, medyo malaking regret siya sa akin kasi, magkano ang international fees ng estudyante? 15,000 yearly. 'Di ba? So, ang mahal. Though, Oh my pwede mo siyang God. gawing monthly. Alam mo, bearable naman siya kung monthly at naka full-time. Kaya lang student din kasi, yung yung working Oo. rights mo. So, 20 hours ka din. Pero kung nangyari sa akin yon na Yes, nurse na ako at nagde-deduct sila during that time, siguro mas madali, mas easier, hindi mabigat. Kasi nga, magkano yung rate mo as a nurse? Okay din, di ba? Magkano yung correct. rate mo as a nurse, tapos magbabayad ka ng 1 monthly para sa para sa tuition fee ng anak mo. So, medyo okay siya. Kasi hindi rin ako nagbabayad ng bahay kasi nakatira naman ako sa ate ko. Yes, correct. In fairness. Can you And she tell went me English please. about a conversion course? Conversion course. I heard that there's no bridging course for RN from March 2020. There is a chance in the pathway. Can you enlighten? There is a change in the pathway. Can you enlighten that more? Well, actually, bridging course and the OBA is quite similar. The only thing is that the OBA, you have to ask AFRA to assess your requirements first, and then from there, they're gonna tell you if you need to take the NCLEX exam. From the bridging course, you don't need to do that. You will just have to attend to the 3 months course. But now they have changed that, so now you have to be assessed, and then after that, you have to take your exams, gano'n. Uy, nandiyan na ba anak mo? Baka Oo, eto na. Magda-drive na ako. sige. Bye-bye! Thank you for Thank you, Gail. visiting. Thank you, Gail. Thank you, Bye, kahapon take na. Thank you. care. Bye-bye. Drive safe. Ilan viewers mo? Paano Bye, paano guys. ko tayo bababa? Remove lang? Ako na magli-leave. Ako magli-leave. Wait. Bye-bye. Okay. Bye. Thank you, Sing. Thank you. Thank you so much. Now, Sandhya, like what I've been mentioning, so I thought that you're gonna go for conversion course. That's why you're like saying that you're gonna be an international student. But if you're still planning
or you're still undecided on what pathway you're gonna go into, then I would say that you have to weigh your options. So OBA is something that they will tell you to take an exam, a multiple choice exam, and collects questions. And then once you pass that, then you're gonna go to a placement somewhere in South Australia, in Adelaide, and you're gonna do your OSCE. That's the clinical examination, something like that. So um, I hope that's clear. I hope that's clear. I hope that you are already, you know already what to do, because conversion course is like you're going back to a university where you have to take the course in a year or 2 years. It depends on your experience anyways. And it will depend on how much on what the university will offer you. So for my case, they have offered me 1 year conversion course which has 2 semesters. So the first semester and then second semester, I started in July. That's the second semester, which is my first semester. And then I finish at July on the next year, July, which after that, you have to just apply to AFRA, which is the registration body, and then you're gonna become nurse straight away after finishing the conversion course. So I hope that is quite clear for you now. But ask me some more question. It's okay. I will try to answer you. How many rupees? My nose is bleed. Please Tagalog. Yes. Yeah, so kung meron kayong mga tanong, actually sobrang it is really really good that I had Shing Chua earlier because she came from Kuwait. She worked there as a nurse in Kuwait. So the requirements to become registered nurse here are quite what do you call that? It's a bit tedious. Tedious? Tedious nga ba? Very tedious or very complicated because some of the papers from Kuwait are difficult to get or difficult to obtain. That's what she was saying. So it is better for those who are working in Middle East to try to check what your requirements are, and then definitely you have to prepare everything before you move here in Australia or before you decide to move here in Australia. Sandhya, which is more costly, conversion course or OBA? Definitely conversion course, because of course you have to stay here for 1 year. Unlike OBA, I think you just need to stay for like few months, and then after that your visa will end. So in conversion course, of course, you have to pay the 2 semesters. And of course, you have to pay the health insurance for 1 year already. As well as your visa, you have to pay a 1 year visa. Unlike OBA, I believe you only have to pay 4,000. That's for your clinical placement, which is just for a few months, and then you only have to pay the application paper. But there are downsides for that. There are disadvantages for that. So if you're gonna do OBA, of course, your visa will be shorter. You cannot stay in the country for a year or more. I mean, because when you do conversion, you are allowed to stay for 1 year and 3 months, something like that. But for OBA, you're just allowed for a few months. Like what Xing Chu have mentioned earlier, when you do your bridging course, before that was the course before OBA that they have changed now. When you do your bridging course, sometimes they will only give you a tourist visa. So that means you're not allowed to work. Only allowed for a few months, like I think 6 months for a tourist visa. It still depends because some people that I've seen, they are doing bridging course, but they are allowed to stay for 1 year. I have a friend who has the same case. So I think it depends on what visa they're gonna give you. So definitely, of course, conversion course is costly, but advantageous as well because in a year at least you can adjust.
to the place, you can adjust to the language, you can adjust to the culture and the policy and everything around Australia. And also you can work. That's the main thing as well. When you do your conversion course and you're on student visa, at least you can work. You are allowed to work 20 hours per week. So at least for the second semester, if you're really working hard, then at least you can, at least you can help saving for the next semester. Sandia Casey, which university you study? So I am currently in Western Australia. I did study in Edith Cowan University. That time when I was trying to apply, that's the only university that was available. Initially, I was planning to go to somewhere in Melbourne or somewhere in Sydney because I like the city-like kind of feels. But since that's the only school that is available and it's cheaper, because some schools, it depends on the university. Not all university will offer the same tuition fees or course fees. So that time when I was trying to apply, Edith Cowan has the cheapest, I think the cheapest, and the requirement doesn't require you to have in all seven scores in your IELTS exam. There are universities that will require you to have all seven scores in each band. So that time my IELTS, I have the writing of 6.5. So because I really wanted to go to Australia straight away, I did choose the university because number one, it offers the cheapest tuition fee. And then the second thing is that they are allowing students to have 6.5 in each band. But I only had one 6.5 to be fair, but I really wanted to go to Australia immediately. So I did choose either one, which I did not regret because after a month or two in Western Australia, I I have appreciated the quietness and the environment, the surroundings, the beaches and everything that's in here. So there was a change of heart after that. There was a change of heart that so like what I've told you, initially I wanted to be in Melbourne and Sydney because it's like a city, because of the city like feels. But now I don't want to be in a place that is very crowded anymore. I want something like this, like a laid back kind of feels like that. So that's that. That's why I've chosen that university. Hoy, sa mga nandiyan na mga Pinoy, magtanong lang kayo ha. Baka naman nagno-nosebleed na ako dito, tulungan niyo naman ako. Ganon. Yan. Well, that's actually Sandhya. You are in a good, what do you call this? Good area. Like you've mentioned that you are working in. Can you please repeat the name of university? That is Edith or Edith Cowan University. That is that. That's Edith Cowan University. I will just try to use this StreamYard. Edith Cowan University. I'm not trying to promote my university, but she was just asking which university did I go to. So let's see if it's gonna.
Ah, that's not like that. That's not what I want. I just want something. No, that's not one. I want something to just show it to everyone. So that it is Gowan University. Oh, that's another one. Oh no, that's not. Sorry, I'm trying to play. I'm trying to play up with my StreamYard. I'm sorry, guys. I'm not a pro user of StreamYard, so bear with me, okay? So she wanted to know which university did I go to. This is where I went. This is where I went. There. That's that. That's what I like. Yeah. Okay. So that's where I went, Edith Cowan University. But I'm not trying to promote anything, okay? I don't want to promote my university though because they're not paying me anyways. They're not paying me. Ah, okay. I'm just trying to. There, okay? How's that? That nice. Wait, I might press the end broadcast. Wait. Okay, let's go back to comments. Now, um Xinchua, haha, and Sandhya, are they still offering the conversion course? Yes, they are still offering. As far as I know, they're still on to it. The only thing that they have stopped was the bridging course. And but then even they have stopped the bridging course, they have replaced it with an OBA, like what I've mentioned. But the conversion course, it's still ongoing and it's still I've still know lots of people doing that. So might as well try to go to Afra website, which is this one. I'm gonna try my banner again. Okay. Afra is a registration is the registration body for nurses. So you can try Afra, this one. You can try that and check if you're allowed to do OBA. If you really want to do OBA. So they will ask you a few requirements and then after that you submitted. After you submitted, then they will tell you on what pathway you can do. Miss Gail, you are really cute. Thank you so much, Sandhya. Sandhya, thank you so much for the information. Oh, you're most welcome. I hope that it helps you. Even I know it's gonna be quite difficult to decide on which pathway you're going to, but um, it's normal. Even us, even those who have already had their registrations here, had the same problem as you are on deciding which pathway to take. So that's normal. Don't worry. How did you went there via consultancy or self? So I came here via an education agency. So mostly an education agency doesn't require you to pay them, but I think the university will pay them. There's like a partnership, something like that. So all you have to do is that you have to give the requirements to your agency, your education agency specifically, because there are agency that deals with permanent residency, that deals with visa and all those stuff, and consultancy visa. So what I did was I went to an education provider agency. So they tied up with some universities. So
So you don't need to pay them. The only thing that you have to pay, of course, is your tuition fee, your course fee, and your visa, and your health insurance, and of course your ticket going to Australia. So that's how I started. But after that, after having my student visa, I have to apply for another student visa to stay in the country. Then I did not require anyone to help me. I just did it myself. So mostly the applications in Australia, visa applications anyways, are straightforward. So you don't really need to, um, well, I'm not saying you don't need an assistance or or help, but I think you can do it as long as you understand English, as long as you can read, then it's quite straightforward. So it's very easy to apply anyways. Jervily, Miss Shing, may sample ka po ba ng referral form na filled up na po? Are you pertaining Jervilim sa ANMAC or AFRA? Kasi yung yung referral form, usually ginagamit namin, hinihingi yan. They are asking for referral form when you are trying to do your skills assessment. You're gonna do your skills assessment before you apply for permanent residency. So since I think you are planning to do conversion course, right? If you're planning to do conversion course, then the next step is AFRA, which is the registration. And then after AFRA is the ANMAC, which is the skills assessment. That will tell you how many years is your experience. And then they're gonna refer it to the government or to the permanent residency application. So yung referral letter form, meron kasi kaming form for AFRA na susundin mo din. So kapag nag-a-apply ka for AFRA, there is a specific CV na kailangan mong isend sa AFRA that you have to really tailor your CV according sa form ni AFRA. So isa yon, that's number one. Number two, there are referral forms for ANMAC naman, which is the skills assessment. Itong referral form na to, um, makikita mo siya sa site ng ANMAC. Meron siyang sample doon. So, as I remember, kailangan nilang sabihin yung role mo, yung um, parang isang essay about yourself. So, gano'n. Medyo 2 pages kasi siya, eh. So, you're gonna ask that referral person, kung sino man, puwedeng coworker or puwedeng supervisor mo or manager mo to sign that for you. And actually, ideally, dapat sila yung gagawa nung referral form for you. But sometimes, sa totoo lang minsan, may mga taong gumagawa na ng referral form, ako na gagawa, pirmahan mo na lang, 'di ba? May gano'n, mga gano'n. So, ano lang yun, little tricks in kasi siyempre nakakahiya naman papagawin mo pa yung referral person mo ng essay, 'di ba? So, gano'n, may mga gano'n. Um, Sandhya, how much total amount you paid for the conversion course? Well, Sandhya, I was telling them that during my time, per semester is 11,000 Australian dollars. But like what I've been telling them, every year it's increasing and it depends on your university because not all the university have the same course fee. So roughly, like what Shing have mentioned earlier, the cost of her course was 28,000 Australian dollars. So roughly around that for a year. Mine is 11,000 per semester. So roughly around 22,000 Australian dollars in a year of the conversion course. So something like that. Shing Chua said, I did my own. So she did her own. She did her own application. See? I told you, it's a straightforward thing that you can do on your own. But like for me, it was my first time, so I don't know if I'm doing the right thing, and I'm very not confident on how I understand things. So I need to be assisted by someone. So that's where the education agency went. The education agency helped me.
because sometimes there are questions that I don't really understand what they're asking for. Af, Sandhya Casey, after your registration, how did you find the job? Um, well, it's I think it's less stressful. I would say it's less stressful when you get used to it. But of course, every start of a job or every start of a new job is is that you feel like you're still adjusting on it, and it's every adjustment is stressful. But I mean, after that, after you get used to it, you will never get stressed anymore. If you get what I mean. Because in the Philippines, back home, if we're working when we're working, we do all the jobs. But in here, it's the jobs are allocated well, and you get your breaks on time, you get your enough rest. So I think that's how I compare it and how I find the job. Um, but yes, I don't know in Nepal how do you do your job there, but at least in here they are prioritizing the welfare of the workers. Shing Chua said, I mean the referral form. Ah, okay. Jervy, ayon. Ganon din ang ginawa ni Shane. Ginawa niya yung sarili niya referral form and then ask someone to sign it. Kasi 'di ba, nakakahiya, yun yung point eh, nakakahiya kasi papagawin mo pa ng format ng ATRA, eh 'di ba? Sila na nga yung eh, iistorbohin mo na ngang pumirma 'di ba? Tapos ano pa, so ganun. Totoo yun, ako din ganun din ang ginawa ko. Unfortunately, show na ulit natin, yan. Yun, nag-pink ulit siya. Black na lang para hindi masyadong Hi, Miss Ching and Miss Gail from Jervilim. I'm in talk with my agent. They just told me that you don't need police clearance from your previous country you work in. Now in permanent residency, you will only need to do ICHC. Do you agree, Shing? Because I did my permanent residency when did I did it on 2017 to 2018, roughly around those times. So they have a different requirements. They would definitely ask for a police clearance, your NBI clearance, Jervy, in the Philippines. So I don't know now what your agent has been telling you. Um, it could be they could have some changes, but I don't know, Shing, do you agree? Kasi Shing, medyo mas fresh sa akin si Shing eh. Medyo mas recent yung ginagawa niyang application than me eh. Medyo mas mas matagal na yung akin eh. So, Jervy, kung yun yung sinasabi siguro ng agency, maybe. Pero as per Shing, check homeaffairs.com, Jervy. Correct. Kasi baka hindi eh. Parang ganyan din sinabi sa akin dati, parang hindi naman. Yeah. Kasi yung ICHC, definitely you need it for your AFRA, but not for your permanent residency. Tama, di ba, Shing? Yung ICHC, that's the parang ano ba tawag dyan? Police check something, which is online. Yon. But for permanent residency, definitely I think you have to get police clearance from each country. Like what I did, I also asked Singapore to give me police clearance when I was when I was applying for my permanent residency. Sandhya, I meant, did you found any difficulty in finding the job in hospital? Oh, is that what you mean? Okay, yes, like what I have mentioned in my previous vlog, it took me 3 times to apply for the hospital that I am working with. It's not easy. Every day I try to apply 20 times when I was really in search for a job. 20 times in a hospital or 20 times in different hospitals. So I think anything
There are people maybe that are quite lucky enough to get a job straight away. But for me, I found it difficult, of course. Yeah, yeah. One example is where I'm working at. I'm working with. I applied 3 times, and then I was rejected 2 times. And then on the third time that I applied, they called me for an interview. And then yeah, then I failed so many interviews as well. So I think nothing is easy when you're applying for a job. But the only thing is that you shouldn't be giving up. You shouldn't give up. Shouldn't give up. That's the only thing. Because at the end of it, there is a gold. There's a pot of gold. I've been always telling it to everyone, anyways. Sandhya, or your university directly gave placement. Well, there are fortunate people who had, well, the university will definitely give you a direct placement. That's for your practicum. But for job, for job itself, of course, you have to find your own job. You have to find your own you have to find your own you have to find a hospital where you can work. But there are students that has been offered by the placement, by their placement hospital. Like for example, they will do practicum in one hospital, and then they find that this student is really good, and of course sometimes if they really like the student, then they will offer a job. So there are also cases like that. So it could happen. Can I just do a bladder break? I just need to do a wee wee. Can I just do a wee wee, guys? I'll be right back. Promise. I will be right back. Okay. I will just write here bladder break. Okay. Few seconds. Just few seconds. Promise. Promise. Okay. I promise. I'll be right back. Stay put there. Just leave your comments and your thingy. All right, I'm back. Tandya, thank you so much for the information. Really sweet of you. You're welcome. No worries. I'm glad that I'm helping you with deciding, and I'm helping you with your queries. So I hope that Sandhya, you all have already subscribed to my channel, and also I hope that you have followed me on my Facebook page, which is Introvert Gail. So even I don't do LS sometimes, at least you can pop a message or pop your questions there, so I can answer it for you if I have, if I am free to answer. Because sometimes, of course, I'm also working, so sometimes there are questions that answered, I answered, matagal? I answered late. Ganon. Yes. I am actually planning to put subtitle on my videos because there are people asking me to convert to have to put a subtitle or to speak in English. But like what I've mentioned, it's so hard to speak in English straight away. Sometimes there are words that you can't tell in English.
So I'm trying to fix my videos. I'm gonna try to edit my videos with some subtitle. So hopefully, good luck to me with all my with lots of videos that I've already made. I hope that I will be able to put a subtitle on it. There are suggested subtitle from the YouTube channel, from my YouTube channel itself, but most of the subtitles are not really accurate. So I don't want to give misinformation when I posted it with the subtitle. So I have to edit it. So unfortunately, but keep on subscribing for those who are not familiar with Filipino language. Just keep on subscribing because soon enough I'm gonna do it with a subtitle. So hopefully I will be able to do that with all my stuff with my schedule and all the things that I have to do. So yeah, keep on commenting. I think I'm gonna finish in 15 minutes. So comment lang kayo dyan, ay mga Pinoy dyan mga nanonood dyan pinagtatawanan yung English ko Once in a while kasi talaga may pumapasok dito na nag-i-English, na nagtatanong. So, ayun. Akala ko minsan rested na ako sa sa pagsasalita ng English. Alam mo 'yun? 'Pag sa lalo na kapag kapag nasa triage ako, yung nasa harapan. 'Pag sabi ko, "Shucks, yung iba hindi ko maintindihan yung mga complaints." Yung mga gano'n. Thank you so much for 6 million in the house and 9 likes and tamsak. Thank you so much. Thank you so much who are still there. In all fairness, I was just trying to do live stream for like 2 hours, but it took me 3 hours now. So I'm so thankful, guys. Thank you for your for being active, proactive sa aking live stream. Thank you very much for coming into my live stream. And then hopefully maybe next Monday again. I will try to do another live stream and catch up again with you guys. Because every Monday usually is my day off, so I have time. Iba, nag-English na nag-English. Nakakaloka. Kasi may English tayo eh. Meron tayong mga eh. 6 million viewers. Thank you so much for staying tuned. Staying tuned. Thank you, 6 million. Thank you so much. No more questions. But you know what? For this live stream, I was enlightened by a lot of topics. Even my previous application, I was enlightened today.
Ay, hindi pala inano ni Anmac yung ano ko. Na-feel bad ako, hindi kinonsidered pala yung clinic ko. Ayun nga. But anyways, if by the way, I would like to promote my channel as well. Um, I have my recent vlog about driving 101 in Australia. Um, it's a real driving video. I was really driving that time. Hindi na drive ko noon, ang tawag dito, talagang pumunta ako sa city noon. It was kind of Monday like this. Kind of Monday like this. Monday din yun eh. Day off ko din. So, ayun. Yes! Shing, patapos na ako in 10 minutes. In 10 minutes. Sasakto ko lang ng 3 and 15 minutes. Sasakto ko lang. Patapos na ako, girl. Thank you so much for guesting anyway. Salamat. Patapos na. Nagpapasalamat na ako, nagpo-promote na ako ng channel. Ayun nga, Driving 101. Baka magkaroon ako ng part 2 sa Driving 101 kasi ang dami ko pang hindi mga gustong sabihin. Wala kasing ano yun eh, wala kasi akong script dun. Actually, most of my vlogs naman, hindi talaga ako nag-i-script, pero nagbu-bullet points ako ng gusto kong sabihin. Kaya lang dun talaga, everything na kung ano lang masabi ko. So, ganun. So, in fairness naman, um, inapprove na ng ibang mga groups. Kasi may mga sinasaniban tayong mga groups na na Facebook groups. So, in fairness naman, inapprove naman yung driving ko kahit minsan hindi related sa group nila. So, in fairness naman, sana tayo makahanap pa ng maraming bananas dyan. Mga legit subscribers. Yon, ganon. Jerveline, sabi ni Shing, "Aw, hehehe, bakit? Tama na girl, post na post na ako." Jerveline, thank you Miss Gail and Miss Shing. Task, task, okay na problematic yung police clearance na yan. Baka i-declare ko na lang na DJ ko kaya i-provide. Na DJ ko na kayang i-provide. Kaloka ka, Jervy Mga chat mo pang Ano hindi naman problematic ang police clearance. Kung nasa Pilipinas ka pa, kayang-kaya yan. Madali naman na ngayon kumuha niyan, di ba? May ano ka ba? May record ka ba, Jerby? Ikaw may record ka yata eh. No, you need that, Jerby. Sabi ni Shing Chua. Sabi ni Jerby, thank you, Miss Gail and Miss Shing. I'll just declare that I cannot provide police clearance anymore. In English pa talaga para kay Sanjay. Hindi, pwede yan. Madali lang mag-police clearance. The only problem sa police clearance is that kapag kasi nandito ka na, ang nangyayari kasi, mahirap kumuha. O, pag nandito ka na. Pero kung pag nasa Pilipinas ka pa, kumuha ka na. Tsaka oo nga mawawala din, may expire din pag ganun talaga. Ganun talaga, gawin mo na lang ginawa namin ni Shane na, 'di ba, katulad sa NBI nagpadala kami ng envelope na may pera. Ganun na lang. Kasi ganun naman yata talaga eh. Or baka kapag nandito ka na sa Australia, uuwi ka for bakasyon o 'di kumuha ka na rin ng police clearance, 'di ba? Ganun lang 'yun. Huwag kang ma-stress sa police clearance. Pero kung ma-stress ka nga katulad nung kala Shane na galing sila ng Middle East, o 'di ba? 'Yun yung mahirap. Mahirap kasing mag-police clearance sa kanila. So ayun. Ayan, akyat na ulit si Shing. Okay. Let's go. Hello, Yan. Kumakain. Please ko Lunchtime! naman. Alam mo, Jerby, kailangan mo ang police clearance, Jerby. Hindi siya pwedeng i-declare na hindi mo kayang i-provide. Kasi yun syempre gusto nila malaman kung may case ka or wala, di ba? So, kailangan mo yun. Ang dineclare ko lang naman yung bank statement, it is because wala na ako doon. And may na-provide naman akong ibang, ang tawag dito? Ibang papers. Bakit nasa Pilipinas ka, di ba? Bakit hindi kaya? NBI yan.
'Di ba? Di ba? Yun na nga ang sabi ko sa kanya eh. Eh, Niloloko kaya mo ako kaya na ha? yan, di ba? NBI lang yan Nagpa, eh. nag, Bukas ng Huwag NBI kang ngayon, boy. magpaka-stress. Ay, ang sarap naman. Bukas ng NBI ah. Correct. Alam mo, Jerby, nakikistress ka, no? Nakikistress ka sa mga problema ng police clearance sa Middle East, ha? Middle East lang ang may problema niyan. Alam mo, epekto yan ng ini-swab. Kinobid swab daw siya kanina. Wala mo yung Jerby. Ganyan ba epekto ng naka-COVID swab, Jerby Lim? Ay, tsaka nag-ano siya? Nag-agent siya? Alam mo? Napaakyat pa to. Ha? Nag-agent pala siya. Si Jerby? Nag-agent siya papunta dito. Oo nga. Oo nga. I think si Jerby wala pa naman dito pero mukhang ano na to, nag-aayos na ng papers. Nag-ayos na ng papers niya. Oh. Makakakuha mo lang ng license. Hindi, Ano pa rin yung kaba. Working with children. Kararating lang sa post. Eh di ba pag... Oh, yung ina-apply ng last time LS. Oh. Ang tawag dito, di ba ito, ang tawag dito, papauwiin ka talaga nila kapag overdue na yung ganito mo. Hindi ka pwede mag-duty. May workmate ako, expired ang working with children niya. Hindi siya pinauwi hanggat hindi siya nakakapag-renew. Hindi siya pinabalik mag-duty hanggat hindi siya nakapag-renew ng working with children niya. Correct. Kahit resibo lang kailangan mo ibigay. Sumubo eh. Kaya kumuha ako, baka mamaya matanggalan pa ako ng shift dahil dyan ha. Correct. Oo. Yung mga ganyan-ganyan mga additional sa Australia, nalalaman nyo na yan pag napunta na kayo dito pero yun nga. Tsaka yung vaccines ninyo, nako, mahal dito ha. Gawin nyo sa Pilipinas yan. Pag na-declare ninyo na nagawa ninyo sa Pilipinas, meron kayong record, good to go, hindi mo na kailangan dito. Kasi ganun na ginawa ko. Perfect. Totoo. Hindi ko yan na-mention. Nakalimutan ko din. Totoo. Sabi ni Jerby, I have work experience from abroad. Kaya siya na-stress. May caribels naman pala niya ma-stress. Saan ka sa abroad? Anong abroad ang iyong napuntahan? Saka nag-overseas work. Middle East. Middle East. Oh, katukayo mo pala eh. What you can do, Jervy, yung fit to work, pwede mo siyang i-declare na yun ang police clearance mo. Oh? Sinabit ko rin siya. 5 years ago. Ilang 1 year ka ba doon sa Middle East? Kasi kung less than 1 year, hindi mo kailangan eh. At least 12 months lang eh. I mean more than 1 year. Or 1 year. I got one before I left. Nako, 6 months lang yan, Jervy. Kasi akin 6 months expired. Pinaulit. So, ulitin mo nga. Uulitin mo. I'm not sure if I can renew it, sabi niya. Saan ka ba galing? Saan bang Middle East ka galing, Jervy? Gail, makapag-LS ka, mahaba pa sa LS ko kagabi Ay, kahapon Kaya nga eh. Hindi kasi wala naman din talaga kami nagawa. Kakaloka, diba? 3 hours and 12 minutes, ina ng watch hour mo niyan, girl. Alam mo naman, kailangan ko magsipag. Alam mo naman ang watch hours ko, hindi pa nga ako maabot sa Ilan na WH mo? Mayroon kang 1K something Wala pa, girl. Nangangalahati pa lang ako. So, may 2,000 ka na? Pag ganun pa lang ako, siguro pa 1.9 pa nga lang ata ako eh. Akala mo lang sa ano ko. Pero may ano ka ba? May desktop ka ba? Oo. Laptop. Malakas yung laptop mo? Hindi nga kaya nga bibili din ako ng ano. Nagbubuo kami ng computer ngayon. Tuturuan kita. Pag nabuo mo na yung computer, kailangan malakas ang laptop mo. Hindi pwede yung laptop. Kaya nga hindi na kinakaya ng marami kong tab eh. Hindi kaya. Pag kailangan maraming tab. Kaya nga Pero nag-ano naman yung videos mo, kaya okay lang yan. Kailangan ba naka-open lahat kapag ina-open mo? Mali yung naka-minimize?
Hindi. Okay lang na naka-minimize. Pero sign out account. Na-mute ka muna. Naka-sign out, wag Okay. naka-login. Hindi nagka-count pag naka-login, Ayun. sabi nila. Lalo pag sabay-sabay. I worked for 5 years and that was 5 years ago. Kingdom of Saudi Arabia. Ang tagal din, ah. Ang tagal mo rin nag-ano, ah. Ano pa pala? Pwede mo na siya, I think pwede mo na siyang ibigay na na expired. Kasi 5 years ago na yan eh. Engineer asawa. Sumasabat lang yan. Siya kasi gagawa ng computer eh. Ayan, nawala ka. Nawala yung ano. Ayan. Ang tagal mo din. What made you come back to, go back to Philippines? Oo nga, nandun ka na. Bakit di ka tumalo ng ibang bansa? Bakit ka bumalik ng Philippines? Nurse ba siya? Si Jervy? Oo, Nagpo-promote po nurse kami ng yan si Jerby. McDonald's sa Hindi ko lang MSU. hindi niya lang sinasabi kung saan siya. Ang kaloka. Nakakagutom kasi. Ano ba yan? Gail, kain, Gail. Ano pa? Junk foods pa mo. Gugutom tuloy ako. Yan, sige. Alam mo, ako din ang isang ng unhealthy person. Sa madaling araw. Pagkatapos ko lagi ng work, kumakain talaga ako chichirya. Saka ng soft drink. Ako din. Ako na ang pinaka-unhealthy din. Ang hina ng net ko. Wala. Grabe, saan ka nakaba? Ang area of what area of Kirby, sana listen to the nila. Yes, I also mag-hospital. Med tour. Ano med tour? Medical? Ano tour? Walk mo tour ba? Ano hello? Narinig niyo ako? Medical surgical ba yon? Yung sure? Medical surgical yun ano? Consider nila kahit expired na. 5 years ago eh, pasok pa yan eh. Kailangan mo pa rin talaga ng police clearance. Kasi ganyan din yung nangyari sa akin sa Singapore. Kailangan, ano yun eh, sa Singapore ko naman was 2, 3 years ago. Ayun, kinailangan ko din. Kinailangan ko din kunin yung police clearance ko. So, ayun. Ang lala, no? Pero alam mo, Jervy, ano, um, anuhin mo na lang yan. Asikasuhin mo na lang yan pag ano ka na, pag na-AFRA na-registered ka na. Kasi 'di ba pag AFRA registered tsaka ANMAC, na-assess ka na ng ANMAC o na-assess ka na ng ANMAC is dun na papasok yung ano mo eh, requirements mo for permanent residency. So, yun, dun mo na siya asikasuhin kasi di katulad nga ng sinasabi ni Shane, baka ma-expired. So, sabi ni Jervy Lim, sabi ni Billy, wishing has no audio. Jervy Lim, med-surg. Jervy, typo, nag-autocorrect correct tablet ko. Sabi ni Shing, sorry na, Billy Belonio, haha, malakas ulan, hinanet ko. Ay, ganun ba? Dito maaraw na, in fairness. Jervy Lim, hence, I'm trying to speak in English because this tablet is crazy. Autocorrect ko din. That's funny. Kaya kailangan English pala. Ganun. Anyways, yun nga, siguro maybe um, ganun nga gawin mo.
talagang kakailanganin mo. Pero kahit sabi ni yung ICHS na yun, yung ano yan, fit fit to work. Fit to work kasi is parang ano eh, online na yun. So, ang galing yun. Hindi ko na ma-stress. Okay lang yun. So, hindi mo na ano, hindi mo na medyo asikasin yung cholesterol. Pero yun kasi yung parang sinasabihan na namin yung iba na nasa Middle East kasi mura pala. Pero yung version pala is niramin na lang namin. So, ayun. Ganun lang naman pala. Tapos yung ano, totoo yung sa may vaccine. Yung talagang nag-aasit kasi na kayo papunta dito sa Australia. Definitely ha. Magpa-vaccine na kayo ng lahat ng kaya niyong vaccinen. Yung chickenpox, Hepa B, measles, yung MMR, yung mumps, measles, rubella. Pa-vaccine na kayo nun kasi kung dito nga naman, mahal nga naman. Kaya ipa-vaccine niyo na lahat ng kaya niyo ipa-vaccine. Gano'n. Kasi ang magkano yung vaccine dito, 50 ang isa, mga gano'n. Eh, kung boosters pa, oh. Eh, dati kasi tsaka yung mga tetanus vaccine, gano'n. Lahat talaga ng kaya niyong i-vaccine na. Um, ano tawag dito, yung pneumococcal vaccine, yun, every year dito kailangan magpa-vaccine yun eh. So, magpa-vaccine na kayo. Kasi sayang ang pera. Tapos kung halimbawa magko-conversion course din kayo, ano, bumili na kayo ng mga, alam mo yun, yung pang-uniform. Kasi kung dito nyo, sabagay meron din namang mura dito, pero, oh, yung mga paraphernalia nyo, dalhin nyo na, di ba? Ano, katulad ng mga stethoscope, yun, para hindi na kayo magdala, hindi na kayo bumili, di ba? Kasi minsan yung mga crack na nire-reklamo nila. So, ayun guys, siguro ako'y magpapaalam na. Kasi ako ay nagugutom na. Hindi, magsusundo din ako ng asawa ko dyan sa Bibi-Bilenyo. Kung wala nang ginagawa, Ben, susunduin na kita. Wala ka namang ginagawa sa opisina. Thank you guys for watching. Sa lahat ng 6 million in the house and 9 thumbs up, 9 likes. Thank you so much. I hope you nag-enjoy this episode. And I hope to see you guys next week, maybe Monday again. Same time, same place, same channel. Thank you guys for watching. Sa mga nandyan pa, thank you. Sa mga magre-replay nito, thank you guys for the playing live stream. Shinchuwa, thank you so much for guesting. Thank you, girl. Kahit alam kong busy ka rin dyan, thank you for guesting. At na-enlighten mo marami sa kanila at sa akin din. So, thank you very much. Jerveline, Christian Grey, kung nandiyan pa kayo, sino pa ba? Tanya, if you're still there, thank you for visiting. Anyone can hear. Salamat, thank you guys. Bye-bye. Bye na. Bye na yan. Bye.